Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal pa si Praise God.
Mulit maulat ang pinangpatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Sus and President, the full honor, doble paggalang po sa ating kagalang-galang, ating ibang lista, Pastor Willis Tatalmidan, President. At sa mga pag-alala, hinuwang turo, ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Selmedan, President ng whole family of Almeida Children at maging sa lahat paminamahal ng ating beloved elders, ating mga beloved workers, and President, sa lahat paminamahal ng ating mga kapatiran datihan man baguan, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. President, magandang umaga na po at maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, naabot maminamahal ng itong ating live webcast, President, sa YouTube, sa Facebook. Magandang oras po yan, maminamahal. At muli, magandang umaga na po sa lahat. President, puri ng ating pinakamalapay Jesus. Narito tayo, maminamahal, muli sa ating pagsagawa ng ating pananambahan. President, yung ating Sunday service, maminamahal, na dito natin muling pupurihin ang ating pinakamamalapay Jesus, President, na nairan maminamahal, tayo mga galak, maminamahal, dahil nariyan mamilang ng taglay kalakasan, laging pinapabdama ng ating pinakamalapay sa bawat isa sa ating President, at laging pag-iingat ng President, na nairan maminamahal, na sabi nga maminamahal, masaksiyan nyo rin po, maminamahal, ang ating banal gawain, ating pagupuri, masasayang awitin, malumanay na awitin, muli natin na dadamahin ang matamis na balang presensya ng ating pinakamamalapay si President. At sa pagpatuloy natin magawa ay maminamahal, masaksiyan nyo rin po ang iba't ibang mga buhay na panto na nariyan maminamahal, ang kanilang papahayag kung paano kumilos ang ating pinakamalas sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas sa kanilang mabigat ng mga problema, nariyan pinagaling sa kanilang maminamahal, yung malubhang mga karamdaman, President, na dito sa pagpapatotoo maminamahal, dito maminamahal natin ihahayag yan, President, upang sa lahat ng makinig maminamahal, lalo na sa mga baguhan, na nariyan, President, nanonood po ng ating live webcast, President, maging sa ating mga bisita na galing sa iba't ibang lugar, maminamahal, na sila rin po ay makumberte, maminamahal, lalo na sa mga nanonood po ng live webcast, sila ay maminamahal, tumungo, maminamahal sa napakalapit, maminamahal na mga outstation, President, na narin kung saan sila naroon, maminamahal, upang sila rin po ay makasama po natin, President. At sa papatuloy na rin po gawain, maminamahal, masaksiyan rin po ang pag-awitan ng mga different choirs, simula sa Adult Choir, Beloved Children's Choir, Youth and Singles Choir, at ang huli, ating Beloved Finest Choir, na muli natin dadamahin ang matamis malang presensya sa kanilang mga iaalay ng mga awitin sa ating pinakamamalapit si President. At sa pagpatuloy, maminamahal, masaksiyan rin po, papaliwanag po sa pagbigay kasampung bahagi at handog, maminamahal, na ito'y susi ng pagpapala na dito sinusubok ang bawat isa sa atin kung gaano katapat, maminamahal, ang ating pag-ibig sa ating pinakamamalapit si President, ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. At sa huli ay yung maminamahal, yung ating President, pangangaral ng banal na salita. President, na dito maminamahal, kinakailangan tayo mag-aralan, maminamahal ng banal na salita ng ating pinakamamalapit si President, upang sa bawat sa atin maminamahal ay tumatag ang ating pananampalataya sa ating pinakamamalapit si President. Na rin maminamahal, sabi nga kung literally, tayo kumakain ng mga pagkain na nakabusog at nakakapagpalakas ng ating katawan, maminamahal, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapit si President. At hindi ko na po kapaabahan, sabi nga ng ating pinakamamalapit na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung namamalas na ating malapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamalapit si President. At maminamahal, sa mga oras do, maminamahal, ay sabi nga ang kapitong araw ay Sabat para sa ating pinakamamalapit si President. Yung tinatawag na Sabat, maminamahal, hindi po yung Sabado, maminamahal, kundi yung araw ng ating pagpapahinga. Yung President, na maminamahal, sa ating pagtatrabaho, maminamahal, yung iba ay talagang pinaglaanan ang Sunday, maminamahal, na tayo magpagpahinga, maminamahal. At ang sabi ng ating pinakamamalapay si President, sa araw ng ating pagpapahinga ay kinakailangan tayo sumamba at magpuri sa ating pinakamamalapit. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit si President. Kaya sa mga oras na minamahal, tayo na mag-start na maminamahal sa ating bulgawain, maminamahal,
tayo magpuri na at bago tayo magpuri, tayo mag-alay ng panalangin. Praise God, upang gabay at patnubay ng ating pinakamalapay Jesus, praise God, ang kanyang habag ay laging sumasa atin. Praise God, magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Tumayo tayo maminamahal, taas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang mapala po ng Ama, Diyos at makapangyarihan sa lahat ng pinakamamalapay. Narito kami sa mga oras to, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah, na rin sa paggabay, patnubay, sa lahat ng mga kapatiran, na rin pinarating mo ng malhati, salamat, pinakamalapay. Narito kami sa mga oras to, sa imbalang harapan, na nagkatipon-tipon, na nagpapakumbaba, humining habag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin po kami, pinakamalapay Jesus, hugasan mo kami na yung dugo, na umagos din sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalahin ko po, halin sa pangalatang panalangin po ng aming ginagalang Pastor Wildis Tradalmeda, praise God, sa kaniyang panalangin, hallelujah. Malapay Jesus, langis ang po ang baik tumbol gawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Jopel Solemn Song, na rin, hallelujah, sa bawat aming iaalin mga awitin, na rin, hallelujah, bilang daluyan ng matamis sa mga presensya dahil kalakasan po namin sa iyong paglilingkod sa iyo. Pinakamalapay sa langis ang rin po, malapay sa hallelujah, ang bawat hayag ng mga buhay na patutuo ng mga kapatiran, ikaw po magbigay ang kanilang ipapatutuo kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling hallelujah sa mga malulubhang mga karamdaman at dilutas kanilang mga problema malapit sa langis. Sa rin po, malapit sa mga awitin ng mga different choirs, mula sa Adult Choir, Children's Choir, Beloved Youth and Single Choir, hanggang sa Finest Choir na muli na ipadama yung matamis sa malang presensya. Hallelujah. Lang isa rin po, malapit sa hallelujah, pagpaliwanag po sa pagbibigay. Hallelujah. Hallelujah. Ibibigay, bibitawang. Hallelujah. Ay yung banal na salita, malapit sa hallelujah. Na rin, hallelujah, upang sa lahat ng makapakinig, lalo sa mga hindi pa sumusunod, hallelujah, sa kasampung bagit handog, sila rin po ay mahipo ang kanilang mga puso at sila ay makasunod. Pagpalain mo sila na higit pa sa kanilang mga inasama, wala pagpapala, malapit sa lang. Kasi rin po, hallelujah, ang mga ngaral, balang salita sa hapon na ito, malapit sa hapon na yan, malapit sa layong sa lahat ng makapaginig, hallelujah, na rin, hallelujah, sila itumatag ang kanilang pananampalataya, malapit sa mga baguhan po namin, na rin ang aming mga bisita, malapit sa pagpalain mo po, ay yung balang gawain sa simulain ka sa matapos, malapit sa hallelujah, sama-sama pong sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalalo ng mga kapatiran sa unat, pangkalahatang panalangin ng aming ginagalang wala pastor ba yung kasaw, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God sa kamoros sa mayan, mahal. Tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin pagdating magawitan ng masayang awitin sa ating pinakamalapis. Praise God. Thank you. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na isa'y nagmamahali, biyayan niya ay hindi nagwawakas, at ito laging bago sa bawat umaga. Ang tatapa
ng buong Diyos, dakila sa lahat. As we gotta obey yung Spirit work within us, as we gotta obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, oh, oh. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Okay, ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda, aawit ng papuri kay Jesus, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama, tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing sa kanin, punong-puno ng hirap at pagdusa, sapagkat sa kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang kasama. Siyang tandaan, katotohanan, sa piling ko'y walang hanggang buhay. Ako'y punong-puno at kulang. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga pa darating. Nanggal si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama, tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Yes Lord, hallelujah. Galing din sa kaniliw, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat
sa Kanya lamang nagtamang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tanging katotohanan, sa piling mo'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga at darating. Tandaan si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga man darating. Tandaan si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri kay Jesus. Sapagkat ito ang araw ng gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nagdama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dilim, may umaga man darating. Tandaan si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga man darating. Tandaan si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga man darating. Tandaan si Kristo kapiling. Sa aking kahinaan, oh, wala kong simolunan. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabangan. Oh, Jesus na natalangin ko, sa iyo'y hilapit mo, is Lord, hallelujah. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nawakas, at ako'y iyong tinawan.
dusa at hirap, uuwi sa bayang madalang. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi litong-lito, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, tiriyan ang nilalangkaran. Hirap at lungkot ay laging pasayos, Lord, halika. Tila ba wala nang katapusan? Na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y hinagot niya dudahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, laging namamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinamparan, buhay ko'y hinagot niya dudahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparan, buhay ko'y binago niya dudahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapan, buhay ko'y hinadudahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'll live forever, Jesus, day after day. I'll live forever, Jesus, oh, come what may. That sweet Holy Spirit, well, I will. I'll live forever, Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee.
That's will I'm blessed be the love behind it. He's better than life. Oh Jesus, the joy of living. It's everything to me. I will do the sickle man's feet. Everywhere I go. It's the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Oh Jesus, the joy of living. It's everything to me. I will do a sickle man's feet. And a world is silent. It's the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. I'll just keep resting my Lord. As I walk alone, I'll just keep resting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep resting my Lord. He would never will, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord. As I walk alone, I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will travel every day with Jesus. It's Peter the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and heals me. He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. But Jesus saves and gives me. He's the one who living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking
with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, sir, be all that and all my heart, right and all my Lord, and see there is some way and reason me who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Oh, sir, be all that can know my heart, right and know my Lord, and see if there is some way and reason be who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuan sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuan sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, Lord! Itataas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuan sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuan sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos,
siya'y samahis, Lord, hallelujah. May pagpapala, Lord God, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala, Lord God, hallelujah, sa Espiritu na may pagpapala. Puri ng Diyos, siya'y sambahin, Lord God, hallelujah. May magmumay sa Panginoon. May kagalingan, Israel, at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu na may kagalingan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu na may kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Maghihirap di ay may ipagmasiyo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pag siya nangako, hindi kanya iwanan. Magdadhalin pananampalataya sa isayos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa mo sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Mga may dumadali sa puso, ito siyang hatid at halun. Ngunit di karapat mata kung ito may mangyayahin. Ito ay tandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-isayos ng himala. Bakit na di niya kaya gawin para sa'yo? Ika'y magtiwala ng buong puso'y kaluluwa. Handa ko sa puso'y kaya papawin sa'yo. O Kristo, tunay na nagkilala ka. Binigyan pansin ang sa tulad ko. Hinatuhon mga kasalanan ko. Hahapin ko ngayong pinago. O Kristo, tunay na nagkilala. Binigyan pansin ang sa katulad ko. Hinatuhon mga kasalanan ko. Hahapin mo ngayong pinago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko hanggang saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko hanggang sigla. O Kristo, tunay na nagkilala.
binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at pinubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ang pinubos iyong binago. Bilang gabi, Panginoon, magdilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patuto, yes Lord, hallelujah, sa dakila pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sa katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ang pinubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sa katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ang pinubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng buhay na walang hanggan, hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kahit ilitan, kahit inubos, sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Happy, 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 happy the Lord, praise God and appreciate to living to her. I want you to know how we end up. I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 happy the Lord, praise God and appreciate who lives in her. I want
you to go. How happy and I, well, I'm so happy, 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 happy that Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go what you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and adored, I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored, I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm blessed, 'cause He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored, I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored, I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. But I'm blessed and adored, I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored, I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored, I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored, I am, 'cause He promised me to keep my life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored, I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored, I am, promise me to keep me alive. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is seated. We're together again, and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again,
Magsama-sama tayo, magpuri ka Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang kawitan siya. May mabuting pangyayari, mayroong pagpapala. Magsama-sama tayo, glod at hallelujah, hallelujah. Magpuri sa Kanya, magagawa natin ang lahat. Halang-alang sa Panginoon, isang bagay di makagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Gawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buhay. Nagkaramang sa buhay. Nagkaramang sa nagkaramang sa buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buhay. Nagkaramang sa buhay. Nagkaramang sa isip. Nagkaramang sa buhay. May kakalagan sa aking puso. May kakalagan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Jesu Cristo. May kakalagan sa aking puso. May kakalagan sa aking puso. May kakalagan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Jesu Cristo. May kakalagan sa aking puso. I have what you believe in my heart. I have what you believe in my heart. Says Jesus set me free. I have what you believe. I have what you believe in my heart. So I have what you believe in my heart. I have what you believe in my heart. Says Jesus set me free. I have what you believe. I have you in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinangako, magbalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng kawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa society
nagbabago, di nagbabago. Society di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Society di nagbabago, di nagbabago. Society di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, awitan mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad huwag gumulo, si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad huwag lumigo, tagumpay ay mayroon kang halian. Lakad-lakad huwag gumulo, si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad huwag lumigo, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pakawitan siyang nain, kawal ng katotohanan siyang nain. Sa larangan at tikman, watawat ay pag-ibig, hayot magsama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad huwag gumulo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag gumulo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigo, tagumpay ay mayroon. Upo ng lalakihan siyang nauna sa lahat ng gawin na upo sa iglesia. Ang mga kababait ang siyang pangalawa, hayop magsama. Lakad-lakad huwag gumulo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumihon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord, He the day what He in the name of we have the sure victory.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, and so and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, and so and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad Jesus, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus. The devil had won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that is life of more. Serving, valuing Him, hallelujah. Living our life, it's all life at all. Ain't no sin, scheming, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus leading. He makes my heart high sing. Walking in Savior's way, happening. Living for His mighty. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, valuing Him, hallelujah.
living out life was all I ever known. I know since His came in, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking to this way, how many months living for His my King. Ride a great way for the victory. Ride a great way to the end. And if the people still rejoicing as the trouble on life way, let it down move on, the faith will win. And the song ring out, let the joy begin. For without you, it is sure to win. Ride a great way to the end. Ride a great way for the victory. Ride a great way to the end. And if the people still rejoicing as the trouble on life way, let it down move on, the faith will win. Let the song ring out, let the joy begin. For without you, it is sure to win. Why the faith way today? Oh Lord, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Mine, Jesus. My man of Mary, my man of Cherry. Mine, Jesus is mine. Mine at all the time of His mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter ever said, I'm God's biggest word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter ever said, I'm God's biggest word divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is the me. Counsel of brings me His mighty canopy, keeping me from holy shame. It's wonderful, it's one Redeemer, wisdom on This is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Stephen, Stephen, children of the Lord. Stephen, children of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yes, that belongs to Father's giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost, the Father's giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's my soul. Keep singing and shouting, put Jesus in me home. Some people understand Jesus in my soul. It's one beat, that's one beat, my soul. Keep singing and shouting, put Jesus in me home. Some people understand Jesus.
one beam of soul. Singing, shout, oh Jesus, sing me home. Some people understand being Jesus, sing my soul. It's one beam, one beam, one beam, one beam. That's one beam, one beam of soul. You're singing, shout me, oh Jesus, sing me home. Some people understand being Jesus, sing my soul. It's one beam, one beam. He's the King of Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! And praise God. Yan ang tapos sa mga mahal. Ang papuring masahing awitin sa ating pinakamalapay sus. At ito tuloy na sa nabang gawain mahal. Ito dadako na sa ating mga malumani na awitin. At ito dadalhin po natin beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved brother John Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo mga minamahal, magpatuloy po sa ating pong mga papuring awitin. Tayo po muna ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling, beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Marami pong salamat, mahal na Pinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo, na ipinagkakalubo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah. Sa kalayaan na kami makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami sama-sama umalapay noon. Hallelujah. Dumudulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba. Hallelujah. Nagsusumamo sa oras na ito, malapit noon, na kami iyong kahabagan. Hallelujah. Kapatawarin, hallelujah, sa lahat ng aming mapagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, malapit noon. Mabagka po sa amin, hallelujah, kami patawarin, hugasan, linisin na yung banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon, bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, malapit ng iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. At sa panggalatang dalangin na aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw ang Diyos na
aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Manalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Dadalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darangin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad sa isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, minahagtan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan.
mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Tuhan mo ako na lumakas, na ayon sa iyong kalooban, sa bawat hakbang ko iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina ay nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking
at ang inaasal. Ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa hinayang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, pinangubo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, pinanguho at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di ko hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, pinangubo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, pinangubo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, pinangubo at binahal magpakailanman. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko
presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo, Panginoon. Huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo, Panginoon. Huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo, Panginoon. Huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo, Panginoon. Huwag mo kaming iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo, Panginoon. Huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo, Panginoon. Huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya
Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao, sa sanlibutan kami iyong inago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo,
salamat, napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila.
pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano bang man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan,
sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya mapabayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't good. Ooh, I'm full of that grace of mine. They wanna have a peace of mind, but I never had a thing like you. Pinatang ni Jesus is. And I'm saying Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin,
pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukuman. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakilang pasasalamat ang ihahandog. Katapat-tapatan, purihin ka o Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Katapat-tapatan, purihin ka o Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aming awitin. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart that you pray. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart as you explain. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. You stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We are happy people, yes we are. We are happy people, yes we are. We've been baptized in Jesus and we're smoking down the Holy Ghost. Yes. We are happy people, yes we are. We are happy Christians, yes we are. We are happy Christians, yes we are. We've been baptized in Jesus and we're smoking down the Holy Ghost. Yes. We are happy Christians, yes we are. Give me all in my life, give me burning. Give me all in my life, I pray. Give me all in my life, give me burning. Give me burning for another day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Give me peace in my heart, make me humble. Give me peace in my heart, I pray. Give me peace in my heart, make me humble. Make me humble for another day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng kalakasan, purihin siya. O si Jesus na, o purihin siya.
siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ang tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ang tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living our worldly life is no life at all. I know it's just Jesus came and hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking and save the rain, happy and more than rain. Living for Jesus my King. From the rising of the sun till the thunder it goes down, the name of the Lord shall be praised. Rising of the sun till the thunder it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God? The Lord high. From the rising of the sun till the thunder it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the thunder it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God? The Lord high. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. God, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord.
praise the Lord, the children of the Lord. I hear the love of Jesus, and that's alright. I hear the love of Jesus, and that's alright. I hear the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit jumping, and that's alright. I feel the spirit jumping, and that's alright. I feel the spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. It's all over me, now it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me, now it's bubbling up inside. God is just bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ako ay may kamay na aking maplakpak. Aking maplakpak, aking maplakpak. Kung ako ay may kamay na aking maplakpak. Yes, hallelujah. Kung ako ay may bibig na aking aawin. Aking aawin, aking aawin. Kung ako ay may bibig na aking aawin. Salamat sa aking kapalas. Kung ako ay may paa na aking lulukso. Aking lulukso, aking lulukso. Ako ay may paa na aking lulukso. Salamat sa aking kapalas. I feel it through the power of the Lord has done. I feel it through the power of the Lord has done. Lift up your head, lift up your head. Sing to the power of the Lord has done. Jump to the power of the Lord has done. Jump to the power of the Lord has done. Lift up your head, lift up your head. Jump to the power of the Lord has done. Jump to the power of the Lord has done. Jump to the power of the Lord has done. Lift up your head, lift up your head. Jump to the power of the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri Hallelujah, sa hallelujah. Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Pupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Pupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. At si Jesus ay darating na. Yes, Lord. Kapatid at nakanapan. Kasalanan na iwaksin. Sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba. Upang sila ay hanggang, upang sila ay di parusahan. Yes, hallelujah. Sa malaking hukuman. Minsan pa, Jesus ay darating na. Kapatid at nakanapan. Kasalanan na iwaksin. Sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba. upang sila ay maganda, upang sila ay di parusahan. Doon sa malaking hukuman. All over me, God is bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. God is Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah. Within me, bless His Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory to God. Purihin ang ating dakilang Lord. Lahat magsabi, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory to God. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah, na napakasaya, mga minamahal, at naramdaman natin, mga minamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Mga minamahal, palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Huwag po tayong mapagod, mga minamahal. Okay lang, mga minamahal. Kaya mapagod ang ating physical, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang ating spiritual naman, mga minamahal, ay tabang-taba, mga minamahal. Hallelujah. Busog na busog, mga minamahal, ang ating spiritual, mga minamahal, na pagkikipaglirasyon, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. Dahil yan po, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating mga minamahal. Hallelujah, tungkulin ng obligasyon, mga minamahal, dito sa mundong ito, mga minamahal, ang awitan, purihin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na may kagalakan, mga minamahal, sa ating puso, isipan, mga minamahal, hallelujah, upang maitas po natin, mga minamahal, dito sa lupa, mga minamahal, maging din sa langit, mga minamahal, ang mataas na pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, amin naman, hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, amin naman, hallelujah, sa ating ginagalang, kagalang-galang mga pastor, Will Estrada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral, amin naman, sa pag-alala, amin naman, ng ating assistant, Pastor Lina C. Almeida, sa kanila po mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan man o datihan, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, nandito po, mga minamahal, ang mga nakatala, mga minamahal, hallelujah, na magpapasalamat, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, kung paano po sila, mga minamahal, binago, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mapapakinggan po natin, mga minamahal, ang kanilang mga buhay na patotoo, at kung paano sila pinag-ingatan, kung paano sila pinagaling, mga minamahal, at kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Narito po, mga minamahal, hallelujah, aking po pinag-handa, mga minamahal, sa ating beloved Elder Brother Romy Benitez, mga minamahal, sundan po yan ng ating beloved adult choir, mga minamahal, at ang pangalawa, beloved sister at Adela Dumantay, mga minamahal, at ang pangatlo, beloved Brother Sander de los Santos, hallelujah, at sundan niyan, mga minamahal, ng ating beloved Children's Choir, at ang pang-apat, beloved Sister Mirasol de Vera, and then Youth Choir, and Singles Choir, at ang pang-lima, beloved Brother Salvador Pukis, at ang pang-anim, beloved Sister Christine Cualquiera, mga minamahal, and then beloved Pioneers Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mapapakinggan po natin sila, mga minamahal, hallelujah, mapapakinggan po natin, mga minamahal, kung paano, mga minamahal, hallelujah, magpatotoo, mga minamahal, hallelujah, ang isang espiritu, mga minamahal, hallelujah, nakadikit sa alaman, mga minamahal, hallelujah, ito, mga minamahal, ay totoong tunay, mga minamahal, dahil yan po, mga minamahal, ang nakasulat, mga minamahal, kay, hallelujah, sa unang 1, mga minamahal, kabanata 5, at ang talata po ay 7, mga ito po sinasabi, mga minamahal, at ang espiritu, ang nagpapatotoo, sapagkat ang espiritu ay katotohanan. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang. Sa madaling sabi, mga minamahal, lahat ng tao, mga minamahal, may espiritu. Lahat magsabi, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, hallelujah, ang pinagkaluban ng espiritu, katotohanan lamang, mga minamahal, upang magpahayag ng katotohanan, mga minamahal, hallelujah, ang totoong Kristiyano, mga minamahal, tinawag ng ating dakilang dito, nandito po, mga minamahal, ang totoong propeta, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ating kagalang-galang, mga minamahal, mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na hallelujah, nandiyan, mga minamahal, araw at gabi, nakaluhod, mga nananalangin, mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, ni Haring David, mga minamahal, darating ang isang araw, mga minamahal, ang patotoo daw, mga minamahal, hallelujah, ito, mga minamahal, hallelujah, ang isa sa pinaka-importanting bagay, mga minamahal, hallelujah, ipapatotoo, mga minamahal, hallelujah, ng isang tao, mga minamahal, dahil ito ay gawa ng Diyos, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, hallelujah, ng tumatayo, mga minamahal, o kung sino man, mga minamahal, bagkus, ang patotoo, mga minamahal, ito ay galing sa mahal na Panginoon at hindi po galing sa tao, mga minamahal. Ang isang lahi ay pupuri ng iyong mga gawa sa isa at ipapahayag ang iyong makapangyarihang gawa, mga minamahal. Ang makapangyarihang gawa, mga minamahal, nandiyan mga pinag-ingatan sila ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, nandiyan mga pinagaling sa kanilang karamdaman, mga minamahal, na dito, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay ay nagbabago ng buhay ng isang tao. Mga minamahal, palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Muli, mga minamahal, lahat magsabing, praise the Lord.
Purihin po ang ating dakilang Diyos at di na po pagtatagal, mga minamahal. Tayo na po mag-umpisa, mga minamahal. Hallelujah. Akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved elder, Brother Romy Benitez, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At maganda po, mga minamahal, ang ating beloved adult choir. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang mapagpalang umaga, dubling paggalang sa ating kagalang-galang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida Children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Aking pinasasalamatan ang ating dakilang Diyos na kung paano ako nakakilala sa ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na talagang itong gawain na ito ay talagang ito ay aking noon ay talagang inaayawan, mga minamahal, dahil sa aking buhay talagang mayroon akong dinadaluhan na isang sikta, mga minamahal, na kung saan ay talagang naglingkod ng mahabang panahon, mga minamahal, at talagang ang ating Diyos ay napakabuti, mga minamahal, na sa kabila ng aking talagang ayaw dumalo dito, mga minamahal, ay talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti, mga minamahal, dahil talagang ginamit ang isang kapatiran, ibinahagi ang salita ng ating dakilang Diyos, na ang Diyos daw po dito ay buhay at nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. So yun po ay talagang tumimo, talagang pumasok sa aking isipan na sa kabila ng aking matagal na paglilingkod sa ibang sekta, mga minamahal, ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, mga minamahal, na ako'y nagtataka na sa kabila ng aking matagal na talagang ibinuhos ang panahon na paglingkod, mga minamahal, ang kanilang karamdaman ay hindi ito gumagaling, mga minamahal. So naalala ko, mga minamahal, at ang aking ginawa, mga minamahal, naalala ko yung nag-invite sa akin sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at talagang kami ay dumalo sa araw ng midweek worship, mga minamahal, at kami ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos, at gradually ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, gradually ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon ko nakita, mga minamahal, na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal, sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, at isang pasasalamat ko din sa ating dakilang Diyos na nung time, mga minamahal, na ako ay nasa isang company, mga minamahal, na aking napasukan sa ibayong dagat, mga minamahal, na after ng isang taon na aking pananatili doon, mga minamahal, ay nagkaroon ng talagang magbawas ng tao, mga minamahal. At talagang yun, mga minamahal, hindi ako talagang nag-alala, dahil alam ko, mga minamahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi ako nasama doon sa
layoff, mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang totoo, mga minamahal, ang pagbibigay ng ikapu at handog, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil during that time ay talagang aking natapos ang aking kontrata. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng kanyang mga biyaya, sa lahat ng kanyang pagpapala, mga pagpapalang pisikal, pagpapalang material, pagpapalang pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved elder, beloved brother Robbie Pinitis, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalang yan, mga minamahal, tunay, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, na nakilala sa misteryong ito, mga minamahal, dahil may totoong propeta, mga narito po, nandito po, minamahal, ang totoong pastor, mga minamahal, hallelujah, sa kagalang-galang mga pastor, Sada Almeida, mga minamahal, sila din po, mga minamahal, hallelujah, ay galing sa mga sikta, mga minamahal, ibang sikta, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, matagal na karamdaman, mga minamahal, hallelujah, na sila'y tumatawag sa ating dakilang Diyos, subalit walang kagalingan. Amen. Subalit nung sila'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus, dito lang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung kanilang karamdaman ng kanilang beloved wife, mga minamahal, iyan po'y instant gradually pinagaling ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Ganyan po katotoo, mga minamahal, hallelujah, ang ating Diyos na pinaglilingkuran dahil mga minamahal, pagkat siya hindi natin nakikita, mga minamahal, subalit siya buhay, kumikilos sa ating buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Ito muna natin, mga minamahal, pinuputol, mga minamahal, hallelujah, mga buhay na po totoo, maganda po, mga minamahal, susunod ng papasalamat. Pagkatapos po ng ating beloved adult Christ, beloved sister Adela Dumantay, mga minamahal, kaya mga minamahal, hindi na tagal, mga minamahal, tayo po ay tumayo, mga minamahal, upang samahan po natin, mga minamahal, hallelujah, awitan muna natin, mga minamahal, habang naghanda po ang ating mga awit, mga minamahal, hallelujah. Search me, O God, and know my heart, try me and know my door. The deep, some wicked ways in me, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, oh God, and know my heart. Find me and know. Yes, hallelujah. And see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah po ang ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Outreach, Pangasinan, the beloved adult choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
laging alalahanin ang kabutihan mo. Sa bawat oras at araw aking Jesus, o lagi kang iisipin, kalilimutin ang pag-ibig mo. Di alalahanin ang kabutihan mo. Sa bawat oras at araw aking Jesus, o lagi kang iisipin, o lagi kang iisipin, o lagi kang ang Diyos ay kasama at kaisiglang na ang buhay mo. Ngunit ngayon, bigla kang nagbago sa mga pagsubok. Ika'y lumayo kahapon lamang. Ang Diyos ay kasama at kaisiglang ng buhay mo. Ngayon, bigla kang nagbago sa mga pagsubok, ika'y lumayo. Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako pag bigla kang lumayo? Sariwa pa nga sa iyong isipan ang mga nagdaan mong kahapon. Unang pag-ibig na iyong natagpuan kay Jesucristo, iyong balikan. Nasaan na ang pangako ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako pag bigla kang lumayo? Ang Diyos ay kasama at kaisiglang Napakabuti ng ating dakilang ang buhay mo. Ngunit ngayon, bigla kang nagbago sa mga pagsubok, ika'y lumayo. Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako
ang pangako at bigla kang lumayo. Ang pangako na ika'y maglilingkod, matanda ang pangako at bigla kang lumayo. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, haloy kabisyo po, mga minamahal sa ating binabad at Lord's Wife, mga minamahal napakabuti, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal na kanyang kanila pong pinaparamdam lagi, mga minamahal ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Puri po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, haloy tayo na po ay magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, kung nakanda na po, mga minamahal, hallelujah sa ating beloved sister Adela Dumantay, mga minamahal, hallelujah, at maganda po, mga minamahal, hallelujah, ang susunod na magpapasalamat, mga minamahal. Kung narito po, mga minamahal, ang susunod, mga minamahal, beloved brother Sander de los Santos, mga palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord, puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, na nandyan, mga minamahal. Hallelujah, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ay nandyan lagi, mga minamahal, sa ating kalagitnakan, mga minamahal, nandyan ang kanyang napakatamis, mga minamahal, ang banal na presensya na patuloy na pinapadarama sa bawat isa sa ating mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kindly po, mga minamahal, para po sa ating mga assist, mga minamahal. Hallelujah. Kapag malapit na po matapos, mga minamahal. Hallelujah. Ang choir singing, mga minamahal. Hallelujah. Kunin na po, mga minamahal, ang susunod na magpapasalamat mo po, minamahal, para po, mga minamahal, hindi po maantala ang ating oras. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Akin na po pinagkakaloob po, minamahal. Hallelujah sa ating beloved sister Adela Dumantay, mga minamahal. Sundan po yan ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang papurit pasasalamat pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lahat. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa kagalang-galang na Pastor Wendy Estrada Almeda, ganoon din sa turot aral ng Assistant Pastoral na si Almeda, sa kanilang mga children, sa lahat ng pastoral workers, sa iyo mga kapatiran, paguan man o datian, magandang umaga na po sa inyo. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nabigyan ako ng pagkakataon upang ipahayag ko ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mula nung ako'y makakilala po sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, bago po ako nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, marami po akong karamdaman tulad ng masakitin ng ulo, back pain, rayuma at higit ang aking kidney trouble, mga minamahal. Nagpahirap sa aking pinakamatagal na panahon, mga minamahal, yung aking kidney trouble, mga minamahal. Subalit, nung ako'y dumalo dito sa gawain na ito, mga minamahal, napasama ako sa aking anak, mga minamahal, si Brother Romel. Alam niyo mga minamahal, parating pala ako, mga minamahal, nakaramdam na ako, mga minamahal, ng kakaiba. Kaya ang sabi ko, mga minamahal, siguro ito na ang ibigay ng Diyos na kagalingan ko sa aking mga karamdaman, ang sabi ko sa sarili. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Instant, pinagaling ako, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan, mga minamahal, ang pagmamahal niya sa akin, mga minamahal. Akala ko hindi na ako gagaling, mga minamahal. Subalit andyan, mga minamahal, ang gabay ng pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dati-dati, mga minamahal, magulo ang aking pamumuhay, mga minamahal.
Subalit binigyan kami mga ng kapayapaan sa puso't isipan nung kami naglilingkod ng lahat, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ako, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung nakaraang buwan, mga minamahal, binunuak na alaga kong kambing, mga minamahal, bulog, binunutuak with puwag, mga minamahal. Alam niyo, at tayo, mga minamahal, tirak-yanak. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal dahil yung ulo ko hindi tumama sa simento. Subalit yung aking tuhod ay nasaktan. Todo nasaktan, mga minamahal, dahil malakas ang pagsuwag niya sa akin, mga minamahal. Kaya ang paglakad ko hindi tuwid, mga minamahal. Kaya yun ang inihiling ko sa ating pinakamamahal na gagaling na ako. Unti-unting pagaling ang aking tuhod, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos mo. Naman lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister at Dylan Dumantay, mga minamahal, napakabuti, mga minamahal at napakabait ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan ang kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Walang kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung sila nagpabutismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagluhod pa na nalangin, mga minamahal, ating kagalang-galang, mga Pastor Wilsada Almeida, mga yung kanilang karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga hindi po minamahal kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Sila din po ay nakalaya ngayon payapa na naglilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay po. Rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayo muli magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah, akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother Mario Fernandez, mga minamahal. Sila po ang magpapasalamat, mga minamahal, at maganda po ang ating mga awit, mga minamahal, na napabilang sa ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako, Hallelujah. magandang umaga po. Ako ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang tanghali po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa araw na to upang dakilain, sariwain, mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo minamahal. Na yung pong aking malnasawag nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, na aking pong pinapagalitan ang aking malnasawa noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal, noon. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang pag-share po palagi sa akin, minamahal, at yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po, nung kami po pinagkalooban po ng isang bagong secondary school na minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, nung ako'y manasa makasalibutan pang gawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung mga bisyo ng araw minamahal, pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga dikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus na tayo kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal,
nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, sa aking pong pagsundo at paghatid dito sa ating banal gawain, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon, minamahal, na paghintok ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na ang sabi po ng isang lalaki, minamahal, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yan, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yan, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay may kasiyahan po, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, na kapag wala hallelujah, nagbabantay po sa atin, minamahal, andyan, minamahal, na tayo delikado sa mga kapahamakan, minamahal. Subalit andyan yung pagmamahal po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nagilang Diyos. God bless you po ating beloved brother Mario Fernandez. Mga minamahal sa pagpapalang niya. Mga minamahal na nakamtan. Mga minamahal habang hallelujah sa patuloy nilang paglilingkod sa ating nagilang Diyos. Mga dating taga-usig. Mga minamahal sa ating banal na gawain. Mga minamahal. Inuusig po nila mga kanilang beloved wife. Mga minamahal subalit. Mga minamahal. Hallelujah sa panalangin. Mga minamahal kanilang beloved wife. Mga minamahal sa patuloy na pagdalo. Mga minamahal. Hallelujah. Sila po'y hinipo ng ating dakilang Diyos na buhay mo, nagpabautismo sa tubig mga minamahal ngayon, kasama na po natin naglilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay po rin mo mga minamahal, ang ating dakilang Diyos mga minamahal, at muli mga minamahal habang buwa pa rito po mga minamahal, ang ating mga awit mga minamahal, tayo po muna tumayo, pang-awitan natin mga minamahal, ang ating dakilang Diyos at hallelujah, maganda po ang susunod ng papasalamat mga minamahal sa ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama ko sa aking inaawit, yes, hallelujah, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awitin makalangit, oh, ibang ligaya sa iyo'y iyakin, na hindi kayang umpasan. Anumang Awiting makakalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Muli ngayon masinlan at masaya, nagmula ng si Kristo ay makilala. La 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 la, Puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Pagminamahal, lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah. Bigyan na po natin daan. Mga minamahal, ang ating mga awit. Mga minamahal, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. From the books of Psalms, chapter 37, verse 4. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Amen.
Magpasalamat sa iyo. Di ko pansin ang ganda ng paligid iyong likha. Bawat puno at halaman ay ikaw ang siyang gumawa. Sa bawat araw na pinako'y iningatan mo, ni hindi man lamang naaalalang magpasalamat sa iyo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord! From the book of Romans, chapter 10, verse 17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amen. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger. My precious of my Savior.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved children. Okay. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung meron po tayong mga minamahal, amen, mga chikiting, mga anak, nakasinggulang po nila, mga minamahal, amen. Isama po natin sila, mga minamahal, amen. Napakasarap po magpagamit sa basan ng ating dakilang Diyos, amen. At isa pa po, mga minamahal, habang bata, mga minamahal, amen, turuan na po natin ang ating mga anak sa daan na dapat po nilang lakaran, mga minamahal, amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At ano po'y magpatuloy po sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. At kung nakahanda na po ating pong beloved kapatid, beloved sister Marisol Libera, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved youth and singers choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng pagbati sa ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turo at aral na ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan, manodatihan, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Ang ma-share ko lamang mga minamahal ang inyong lingkod, mga minamahal. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil matagal din ang inyong lingkod na nawalay sa paglilingkod. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako ay kinahabagan na muling makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Ang maalala ko lamang, mga minamahal, every time na dumadalo kami dito, kami sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, bilang magulang, nais man natin, mga minamahal, na isama yung mga anak natin palagi sa pagdalo, pero merong hindi sasama dahil hindi natin sila mapipilit na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pero ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil ang yabang lingkod, mga minamahal, isang beses ng overnight service, mga minamahal, kami ay pumunta dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi pa umuwi yung aking mahal na anak na masasabi kong hindi siya palaging sumasama or minsan mahirap talagang isama sa gawain. Umalis kami, mga minamahal, ng mga 9 or mas maaga pa, wala pa siya sa bahay. Pero alam kong uuwi din yun. Kaya umalis kami na wala pa siya. So nangyari ang overnight hanggang matapos, mga minamahal, ng Sabado ng umaga. Ang yabang lingkod, walang kaalam-alam. Hindi ako kinabahan, hindi ko talaga alam na may nangyari na palang masama sa aking mahal na anak, mga minamahal, dahil 2:00 ng madaling araw ng Sabado, kasalukuyan ng overnight service sa gawain ng ating pinakamapala Panginoon sa mga minamahal, sinundo siya ng kanyang kaibigan, mga minamahal. Sumakay sila sa isang Montero, napunta sila sa may Binmalay, mga minamahal. Dahil yung driver medyo nakainom, hindi niya na nakontrol na napakabilis na ng takbo nila, mga minamahal. Hanggang sa may dako ng Binmalay, mga minamahal, na aksidente sila. Tatlong beses na umikot-ikot yung sasakyan, mga minamahal, yung sasakyan talagang yupi. Nangyari yung aksidente, mga minamahal, hanggang 10 a.m. ng umaga. Wala pa rin akong alam hanggang sa may tumawag sa amin dahil matagal na pala kaming tinatawagan, hindi kami makontak, mga minamahal, dahil kami ay tulog dahil galing kami sa overnight, mga minamahal. Nung nalaman ko, mga minamahal, na yung aking mahal na anak, mga minamahal, ay na-aksidente na 3 beses daw umikot yung sasakyan. Isa lang ang tanong ko sa aking mahal na anak na nagsabi sa akin na kung nasaan ang kanyang kapatid. Ang sabi niya sa akin, mga minamahal, nasa presinto daw. Sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil yung aking mahal na anak, sa kabila ng pangyayaring yon na umikot yung sasakyan, nasa presinto sila. Ibig sabihin, pinag-ingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung
kung may masamang nangyari sa kanila, mga minamahal, malamang nasa ospital sila. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo, mga minamahal, nung umuwi ako dahil yung aking anak hindi pa kawalan ng police station sa may Binmalay, mga minamahal, pero dahil kaibigan niya yung mga kasama, pinayagan na din. Nakita ko yung aking mahal na anak, mga minamahal, sa bahay ng kanyang kaibigan, mga minamahal. Alam niyo yung aking mahal na anak, mga minamahal, nakakatayo, nakakalakad, mga minamahal, na imposibleng mangyari dahil sabi nga ng mga investigador na wala talagang mabubuhay sa lahat ng nakasakay doon dahil talagang yuping-yupi yung sasakyan, hindi mo papakinabangan. Pero lahat sila pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Nakita ko yung aking mahal na anak, mga minamahal, puro gasgas lang. Na sabi ko sa kanya, labis-labis na dapat niyang ipagpasalamat yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hanggang sa nagkukwento siya sa akin nung makauwi na kami sa amin na sabi niya, Mama, 3 beses umikot yung sasakyan. Sabi niya, akala ko, Mama, mamamatay na kaming lahat. Ang taging ginawa niya lang daw, mga minamahal, nung ikot-ikot yung sasakyan, ipinikit na lang daw niya yung kanyang mga mata, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pagdilat niya, mga minamahal, hindi niya din alam kung bakit, paano siya nakalabas doon sa sasakyan, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Isa po, mga minamahal, dahil yung mahal kong anak na yan, mga minamahal, talagang medyo pasaway na hindi siya marunong umiwas sa gulo dahil ang rason niya, hindi naman daw siya ang nauna. Kaya nung time na dumating yung talagang trial sa amin, mga minamahal, dahil sa ugali niya, mga minamahal, umalis siya dahil hindi na siya makapag-aral dahil may mga nag-aabang sa kanya sa school. Kaya mas minabuti niya na pumunta sa dahon ng Pasig na nagtrabaho sa edad na 17, mga minamahal, sa tito niya. Alam niyo, mga minamahal, every time, dahil ang aking mahal na anak na yan ay hindi sa pagtataas ng aking mahal na anak. Every time na magpapadala sa mga minamahal, dahil ang aking mahal na anak yan ay talagang sa lahat ng aking anak ay hindi ko siya palagi nakakasama sa pagdalo. Every time, mga minamahal, nabibigyan niya ako ng pera, mga minamahal. Ang pagpapala talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi hinahati ko talaga yan, mga minamahal. Dahil alam ko kailangan ng aking mahal na anak ang gupay at patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil palaging sinasabi sa banal na pulpito, mga minamahal, na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Alam niyo, mga minamahal, hinahati ko yan na hindi niya alam. Ginagawa ko yun. Dahil alam kong pag-iingatan siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo ang pagpapala, mga minamahal, dahil hindi yun agad-agad na ibibigay, na natatanggap o nakakamit natin, mga minamahal. Yung mahal kong anak na yan, mga minamahal, dahil sa lahat ng aking mga anak, medyo siya yung hindi pinagpala ng talino. Alam niyo ba, mga minamahal, na nagpunta siya sa dako ng dagupan sa tita niya. Ito lang talaga, mga minamahal. Hindi ko alam na nag-apply siya na gusto niyang mag-aral. Dahil ang sabi niya noon, ayaw na niyang mag-aral. Pero nagpunta siya sa dako ng dagupan, nag-apply siya sa TESDA, mga minamahal. Na imposibleng mangyari, mga minamahal. Pero alam niya ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung bata na yon, mga minamahal, na imposibleng makapasa, imposibleng tawagan ng TESDA. Ngayon, mga minamahal, na scholar pa, mga minamahal, may allowance pa, mga minamahal, pero labis-labis kong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, yung mga kapatid ko, ang sabi nila, imposible namang makapasok siya kasi nga medyo mahina talaga yung pag-iisip, pero wala imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pagpala at pag-iingat. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Marisol de Vera sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Yung naunang patutuo ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Grabing himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa sobrang bilis ng sasakyan, yung kanya anak nandun sa loob po ng Montero, mga minamahal. Amen. At talagang yung driver nakainom, mga minamahal. Amen. At sabi nga po, ilang beses nagpagulong-gulong. Sabi ng pulis po, mga minamahal, amen, imposibleng mabuhay. Kapag nakita nila yung damage ng sasakyan, yupi-yupi po, mga minamahal. Amen. So, balit grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus, taunang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang awitan ating dakilang Diyos. Habang naghahanda po, ating po mga pinagpalang mga awit. Amen. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free. But Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now free and blessed. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling good. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Diyos. Amen. Atin pong samahan po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay po sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City, Pangasinan na outreach, beloved youth and single choir. Praise the Lord. Let
all the things you've done for me, and no one can worship you for me. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. You've done for me, and no one can worship you for me. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. And worship you for me, for all the things you've done for me, and no one can worship you for me. All of my worship, receive my worship, all of my worship. Here is my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. And I will not be silent. I will always worship you. As
all of my worship. You are Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengjus. God bless po. Beloved Youth and Singers Choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Pengjus. Amen. Napakabuti po ng ating pong dakilang Diyos na patuloy po tayong sinasamahan, mga minamahal. Amen. Muli, palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengjus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Pengjus. At tayo po'y magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na pagtutuo. Amen. At narito po, mga minamahal, ating pong beloved brother Salvador Puki sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Christine Colquera. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengjus. Praise the Lord. Praise the Lord po. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ang mataas na pagbati at pagsamba at pagluluwati ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na pisalip. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alam niyo po sa dubling paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almada at sa ating di malilimutang aral ng ating iniwan ng ating kagalang-galang na Assistant Pastor Lina Almeida. Praise the Lord. Praise Hallelujah. Tunay po mga inamahal. Ako rin po yung bumabati sa ating mga manggagawa, sa ating preacher, elder, at sa ating mga kapatiran, baguhan man o datihan. Magandang araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay po mga inamahal. Tunay po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako pinakadalo dahil andyan po mga minamahal. Isang linggo po ako hindi nakatrabaho mga inatunga. Ngunit aking napapasalamat na ako'y nakadalo sa ating gawain. At dapat, hallelujah, tunay po mga minamahal, pinadama ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanyang matamis na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mahal na Jesus sa tunay po mga minamahal, ang aking apo po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Nung itong araw, itong isang linggo po mga minamahal, ito po yung nagkaroon ng lagnat po mga inamahal, hindi po hallelujah, hallelujah, araw-araw po mga inamahal, bumabalik, lumalamig ang kanyang lagnat po, pabalik-balik po mga inamahal, tunay po mga inamahal. Ako po yung bingi sa ating mga elder, ng baga prayer po mga tunay po mga inamahal. Hallelujah, itong araw ng Wibis po mga tunay po mga inamahal. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Tunay po andyan din po mga aking patutuo po mga inamahal, tunay po mga inamahal. Hallelujah, tunay po. Ako hindi pa nakakilala sa gawain ito mga inamahal. Diyan po ang karangdamang manakit ng dibdib pa mga inamahal. Pasma po mga tunay po mga inamahal. Hallelujah, ako'y nagpapagamot sa Dr. Albulario. Ngunit andyan po pabalik-balik ang aking karamdaman mga inamahal. Tunay po mga inamahal, walang kagalingan po mga inamahal. Tunay po isang araw napakinggan ko ang programa ng Jesus Miracle Outreach sa radio po mga inamahal. Tunay po mga inamahal, aking sinubaybayan po mula po sa umpisa hanggang sa pagtapos sa panalangin. Tunay po mga inama, ako po sumabay sa ating pinakamama sa mga gagawa sa radyo. Kung kayo may karamdaman, ibatong niyong kanang kamay sa radyo. Kayo'y hallelujah, tunay po mga inama, aking po ginaya po namin na ginawa po yung mga aking pinatong aking kamay sa radyo at sa aking kalawan kamay sa may karamdaman panalangin dito. Tunay po mga inama, tunay po andyan po mga inama sa panyaya nating minamahal na manggagawa sa radyo. Huwag lamang kayo makontento kapag inig ng iyong radyo. Kayo dumalo at kayo lubos o pabalain na ating pinakamamahal. Tunay po mga inamahal, ako po dumalo dito mga inamahal. Tunay po ako po tumanggaw sa bautismo at tubig sa pangalan natin pinakamamahal. Ang aking karamdaman na kinatitipo. Tunay po mga inamahal, ito po yung pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sa aking mga pisyo din po mga inatunay po andyan po. Pumain naman ang hallelujah, aking pagsusugal, pagtalyan ng waiting, pag-inom ng araw, tunay po mga naman, sa aking pagtrabaho, tunay po mga naman, bagaman andyan po, panay, alak po mga tunay po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal.
Andyan po, Panginoon naman, sa aking patuloy na pagdalo sa ating gawain. Hallelujah, tunay po, Panginoon naman, aking mga bisyo po. Ako'y binago ng ating pinakamamahal. Praise the Hallelujah. Praise the Lord. At sa aking asawa din po, Panginoon, tunay po, Panginoon naman, karamdamang anemic po, naman. Tunay po, Panginoon naman, hallelujah, tunay din siya akin nadala din sa gawain. Hallelujah, tunay po, Panginoon naman, diyan po, Panginoon naman. Hallelujah, siya po yung nagpapabautismo sa tubig sa panating pinakamahal pa sa tunay po, Panginoon. Ang kanyang karamdamang anemic po, Panginoon, tunay po pinagaling ng ating pinakamahal. Praise the Hallelujah. At sa aking mga apo, mga anak din po, Panginoon, tunay po, Panginoon. At sila po yung nagkakasikit, tunay po kami nagpupuri po, Panginoon. Sila po yung pinapagaling ng ating pinakamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Salvador Puki sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Ating napakinabangan, mga minamahal. Amen. Ang mga turo. Amen. At aral ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Meron tayong Diyos na sa oras, mga minamahal, amen, ng ating pangailangan, amen, nariyan lagi, amen, handa, mga lagi ang mahal na Panginoon na tayo po'y tulungan. Tumawag lamang tayo sa ating po pinakamamahal na Jesus, magpakumbaba lamang po, mga minamahal, amen. Andiyan ang katugunan ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig na mapinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa huling magpapasalamat po. Amen. Ating pong beloved Sister Christine Colquera at maganda po ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbatit, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at ang kanila pong beloved children, sa buong Almeda family at sa ating pong mga beloved pastoral workers. Muli ako po ay buhabati po ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niyo po sa akin sa mga oras na ito dahil po lingid naman po sa ating kaalaman na tuloy-tuloy po yung pag-ulan. Andyan po na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya, inilalayo niya sa anumang pong karamdaman. Kaya salamat po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus sa pagpapalang kalusugan. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus dahil ganitong buwan din po yun nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, year 2019. Andyan po napababa na po kami that time. Alam niyo po mga minamahal, that time po, nakita na lamang po sa harapan po namin, dyan po na may dumaan po na malaking tipak ng lupa po sa aming pong daanan. Noong una, hindi po namin yun pinapansin, pero nung nakita namin po na sunod-sunod na po yung pagragasa ng lupa, yun po pala, nagkakaroon na po ng landslide sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, alanganin po kaming maka-atras that time kasi po sunod-sunod po yung mga sasakyan na nasa likuran po namin, tas may mga poste pa po na ng kuryente at saka may mga puno pa po sa mga oras na yon. Titingin naman po kami sa bandang kanan po namin, andyan na bangin na po kaagad. At pagtitingin kami sa bandang kaliwat harapan po namin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay natakot po. Bilang tao ako'y natakot po sa mga oras na yun dahil po nakita ko na rin po na yung driver po ay nagpapanik na at hindi niya na alam yung gagawin. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil tayo tinuruan po ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kapahamakan, nandyan po na tayo manalangin lamang po at tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang likod ay nag-rebuke na lamang po ng Hallelujah in Jesus' name. At sa himala ng mahal na Panginoon, after a minute lamang po dyan na pinahinto po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus yung landslide po. Praise the Kaya Lord! maraming pong salamat. Hindi po natuloy yung tabon ng lupa po sa aming sasakyan at hindi po kami nahulog sa bangin. Kaya salamat po sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pagpapala pong kalusugan po na
year 2021 November po, ang inyong abang lingkod ay na-diagnose po na nagkaroon po ng tuberculosis. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, ang inyong abang lingkod ay sobra pong nanlulupaypay at grabe po yung pag-ubo ko po at bukod po pa po doon ay nahihirapan po akong huminga dahil sobra pong affected yung baga ko sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod, bagamat nangihina, salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po ako'y binigyan niya ng kalakasan para po maka-attend po dito sa banal na gawain. Every 3 times a week po, talagang kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Yesus. Nakakadalo po ko at patuloy po nakakapakinig ng mga patotoo na bilang kadagdagan po na sa ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at patuloy lamang po nagsumamo sa mahal na Panginoon. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat po ng mga pagkukulang, sa lahat ng nagawa kong kasalanan. Alam niyo po mga minamahal, after 1 year po, nag-try po ako ulit na check up dahil po sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nawawala na po yung ubo ko po at talagang hindi na po ako gano'n nahihirapang huminga. Pero may pananakit pa rin po yung likod ko pero nananampalataya po ako sa mahal na Panginoong Yesus na pag magpapacheck up po ko dyan po na may improvement na po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, ako po yung nagpa-x-ray po na that time po at nagpa-lab test. Noong una po ako po yung nagpa-x-ray po. Alam niyo po mga minamahal, that time, sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung dati po nilang nakikita na malala po na affected po sa aking baga, andyan po na hindi na po yan nakita sa mga oras na yon. Meron na lamang pong peklat, kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po mga minamahal, nirecommend po ako ng doktor na magpa-lab test po para itest po yung saliva na nanggagaling po sa aking baga. Alam niyo po mga minamahal, nagpunta po ako sa lab test at salamat din po sa mahal na Panginoong Yesus dahil po ang result po ay negative. Kaya maraming salamat sa kagalingan na po na yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus dahil po itong year lamang po, itong July po, nag-apply po ako muli po sa new work dahil nag-desire po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko po ng panibagong trabaho. At alam niyo po mga minamahal, may isang talagang trabaho na dinidesire po ako na gusto ko pong makapasok doon dahil sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Yesus. Government po kasi yon at alam naman po natin ay marami pong benefits sa government at alam niyo po mga minamahal, nung February po, nag-apply na rin po ako ng application at nireject po yung application ko po. Pero humingi po ako ng habag sa mahal na Panginoong Yesus na kung para sa akin ito, mahal na Panginoon, alam ko ipagkakaloob mo. At alam niyo po mga minamahal, nung pinagpapasa po nila ako ng mga medical record ko, ang inyong abang lingkod ay kinakabahan po sa mga oras na yun dahil nabanggit ko nga po sa inyo na bagamat ako magaling na, hindi naman po nating maikakaila na talagang may maiiwan at may iwang peklat po sa ating baga kapag nagkaroon po tayo ng sakit na tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, yung previous work ko po, talagang nung nag-apply po ako, wala na po akong nararamdaman, wala na po akong sakit, at hindi na rin po ako nakakahawa. Talagang may nakita pa pong peklat po sa mga oras na yun. Kaya in-accept po ako ng employer namin dahil po andyan po na okay pa naman po, hindi naman po ako nakakahawa. Pero that time po, itong ina-applyan ko, kinakabahan po ako, mga minamahal, kasi po, alam ko po kahit may makita lang silang peklat, pero kahit hindi kanila nakikitang inuubo, talagang andyan na hindi nila tatanggapin yung application mo dahil napaka-stricto po sa government na kahit may makita lang silang peklat sa inyong baga ay hindi niya yung tatanggapin. Pero salamat sa mahal na Panginoong Yesus, alam niyo po, nung ako po ay nagpa-check up po sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, nung una po, nung natanggap ko po yung medical x-ray ko po, talagang andyan na kinakabahan po ko, pero pagtingin ko po sa result at pagtingin ko po sa x-ray ko at as in clear na po, wala na po nakita. Hindi na po nila nakita yung peklat na nakikita po dati. Kaya maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po sa pagpapala po na yan at dahil din po dyan, salamat sa mahal na Panginoon dahil po yung application ko po sa government ay tanggap na po at kahabagan lamang po nitong September lamang po, pinag-umpisa na po akong magtrabaho. Kaya maraming pong salamat sa pagpapala po na yan, bagamat hindi man po karapat-dapat, pero higit na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon yung pagpapalang spiritual po na kapag halimbawang na
na nagkakaroon po tayo ng kaguluhan sa puso't isipan. Salamat sa mahal na Panginoong Yesus sa peace of mind na pinagkakaloob niya kapag tuwing nagpupuri tayo, pag tuwing naglilingkod tayo, pag tuwing nakaparinig tayo ng patotoo. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan sa kahabagan, higit sa lahat yung pagpapalang spiritual din po na bagamat hindi karapat-dapat, patuloy na pinanghahawakan na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen! God bless po sa ating beloved sister Christine Cualquiera sa kanyang pinagpala at buhay na padutuo. Amen! Grabing pagpapala itong ating nararanasan, mga minamahal. Amen? Grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Nasa tuwing tayo nangangailangan, mga minamahal, amen, at sa oras tayo tumawag, nayan kaagad ang pag-iingat. To the rescue agad ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ating beloved kapatid, sabi nga po, mga minamahal, amen, landslide, amen, harap, sa gilid, landslide, sa likod, bangin, mga minamahal, hindi na alam ang kanilang gagawin. Subalit ang ating beloved kapatid, amen, nanalangin, sumigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, amen. Sa oras na yun, iningatan sila, iniligtas sila ng ating pong pinakamamalapay sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wendy Estrada Almeida. Amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang patutuo. Amen. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At habang naghanda po ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo tumayo at ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
heaven's angels all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender. You're my savior and my friend. Breathe and live to breathe to worship you. At the mention of your greatness, in your name I will bow down. In your presence, fear is silent, for you wear the victor's crown. Let your glory fill this temple. Let your power overflow. By your grace I live and breathe to worship you. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have as the lost become the found, you can never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus the Messiah, you're the hope of all the world. By your grace I live and breathe to worship you. Oh, but the grave could not contain you, for you wear the victor's crown. Every high thing must come down, every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome, you overcome.
palakpakan natin ang ating malapanginoon. Amen. God bless po sa ating beloved Jesus Christ, James Juan. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin, kundi katulad mo. Hallelujah. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin, magkatulad mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Aking babasa Praise the Lord. ang kalawakan, hindi ko maunawa ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo pinalagan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sagutin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin, katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Palakpakan po natin ating malapaynoon. Palakpak na buhay sa ating Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, dobleng paggalang at pagbati ng isang magandang hapon. O tanghali sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeida, the end-time prophet of loving God, mga minamahal. At lagi po nating inaalala, mabagturo nila isang aral natin pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang pagbati rin ng magandang hapon sa kanilang mga beloved children po, mga minamahal. Amen. At sa ating mga pastoral workers sa dakong ito. Sa inyo po, mga minamahal, datihan mamagi sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Isang palang hapon po sa ating lahat. Amen. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo po ay dumako mga minamahal sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating pong ikasampung bahagi ng dog. Lahat muna nagagalak na ipagkalob ang kanilang ikasampung bahagi ng dog sa malapaynoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, ito ay napakalagang mga minamahal na bahagi na gawain malapaynoon dahil narito ang susi ng pagpapala. Amen. Sa sino man mga minamahal na Kristiyano ang dumaranas ngayon mga minamahal ng kakulangan, ng pangailangan o ng kasugutan sa mga dalain tulad sa mga material, financial na bagay, mga minamahal, yun sa lahat spiritual, ang sabi ng Biblia, kapag matuto ang Kristiyano na ipagkaloob ang bagay ng malapaynoon, darating sa ating mga minamahal ang katugunan at pagtustos ng ating malapaynoon sa ating pangailangan. Sabi nga rito mga minamahal sa Ecclesiastes mga minamahal o mangangaral, ang kabanata 5, ang talatay 19, sabi rito mga minamahal, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi pa rito mga minamahal, sa 6:2 mga minamahal, ang tao na binibigyan ng Diyos ng mga kayamanan, pag-aari at karangalan, na anupat walang kulang sa kanyang kaluluwa sa lahat niyang ninanasa, gayon may hindi binibigyan siya ng Diyos ng kapangyarihan na kumain niyaon, kundi iba ang kumakain niyaon, ito'y walang kabuluhan at masamang sakit. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Ito pala mga minamahal, napaka halaga mga minamahal ng linyang ito mga minamahal. Sabi ng Biblia, kahit ano pa mang
mayroon ang isang tao o Kristiyano, kayamanan na mayroon siya, maraming pagkain na naiambag mga minamahal. Amen? Tulad sa mga panahon mga minamahal, sapagkat ang tao mga minamahal, ilan po mga minamahal ay talagang sila po mga minamahal ay nag-stock, mga minamahal nag-imbak na kailang pagkain mga minamahal, lalo na sa mga panahon mga minamahal na darating mga minamahal ang maaring tagutom, o tulad nito mga minamahal panahon na talagang mahirap pumasok ang trabaho mga minamahal. Amen? Ang ilan mga minamahal ay talagang gayon na lamang ang pagsikap upang hindi sila mga minamahal magutom at meron silang mapagmulan na kailang panggastos sa araw-araw. Subalit ang sabi ng Biblia, walang saysay ang mga kayamanan o mga tinatangkilik nating ito mga minamahal kung hindi rin tayo bibigyan ng malapay noon ng kapangyarihan o karapatan na tangkilikin at kainin ang mga pagkain ito mga minamahal, ito'y walang kabuluhan at ito raw ay masamang sakit. Kapag ang tao mga minamahal ay hindi natutong tumiwala sa Malapanginoon at bumatay lamang sa kanyang sarili mga minamahal na karunungan, isang nakatatakot na bagay mga minamahal na kapag hindi natin mga minamahal mapakinabangan yung mga bagay na yan mga minamahal. Sa mga simpleng paraan mga minamahal, imagine may mga tao mga minamahal na talagang sila ay nagugulat. Sila mga minamahal ay bumili mga minamahal ng kanilang ulam at mula sa saktong-sakto lamang na budget nila mga minamahal ay bumili sila ng ulam. Ngunit mga minamahal, sabihin ng Biblia, dumarating ang panahon mga minamahal na itong kakainin na nga, sabi nga mga minamahal, pero na nga ay nagiging bato pa. Yung ibang mga minamahal, yung pagkain binili nila, nagugulat sila, ito'y tinatakbo ng aso mga minamahal, kinakain ng pusa. Amen? At galit na galit ang tao mga minamahal dahil nga yun ay galing sa kanyang pinagpagalan, kanyang pagod, inaasahan na mayroon silang pang-ulam makain, subalit magugulat sa ganong bagay mga minamahal, iba ang makikinabang. Hindi mapapakinabangan. Mga sasakyan mga minamahal, na magulat ka mga minamahal, kailan lamang binili? Amen? Paglipas ng ilang buwan, marami ng sakit. Ubus na ang salapi sa kama-maintenance mga minamahal ng pagpapaayos ng sasakyan. Maging sa ating kalusugan mga minamahal, amen? Ang ilan na mga minamahal, sabi nga mga minamahal, pag dumating ang karamdaman, mapapasaano kaya mga minamahal yung ating kinikita. Yung pang-araw, baka mapunta lang sa pag-hospital sa paggamot, mga minamahal, pagpapagamot. Ito'y nawawalan ng kabuluhan. Ito raw ay masamang sakit kapag ang tao ay hindi nagkaroon ng authority, ng karapatan, ng kapangyarihan na tangkilikin at pakinabangan ang mga bagay na mayroon siya. Upang mangyari mga minamahal na hindi masayang ang mga bagay na ito, mga minamahal, na nasa ating harapan na, upang hindi makawala ang pagpapalang ito, mga minamahal, sabi ng Biblia, kinakailangan na matuto ang Kristiyano na alamin kung ano lamang ang kanyang bahagi at ipagkalob sa Malapanginoon ang para sa Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamalaPanginoon upang maging mas malinaw mga minamahal ang sabi ng Malakay 3:8. Ang sabi nito, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, saan ka namin ninakawan? Sa mga ikasambung bahagi at mga handog. Amen? Ito pala mga minamahal, yung dapat na malaman ng Kristiyano na bahagi ng Malapanginoon dapat na ipagkaloob ang ikasampung bahagi at handog. Sapagkat kapag hindi natin ito ipinagkakaloob mga minamahal, ninanakawan pala natin ang Diyos at hindi dumarating sa atin ang ganap na pagpapala mga minamahal. Balikan natin mga minamahal yung nangyayari sa ating panahon mga minamahal. May ilan, bumabiyahe sila mga minamahal ng gulay-gulay, negosyo. Pero sa daan mga minamahal, hindi napapansin na mamalay, nahuhulog yung kanilang mga gulay na dala-dala. Yung kanilang ulam, iba ang nakakuha, iba ang nangyayari. Pagdating nila sa mga minamahal sa lugar kung saan nila ibebenta mga minamahal, hindi pa naging sapat yung napagbentahan upang bumalik lamang yung kanilang puhunan. Amen? Subalit sa mga Kristiyano na nagtatapat, ipinagkakalob ang isang bahagi ng itong mga minamahal, hindi mo man paghirapan ng isang bagay, hindi man ikaw ang magpagal sa bagay na iyon, pero kayang ibigay ng Malapanginoon sa iyo. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. May mga kapatiran tayo, mga minamahal, nagpapatotoo. Napaganda halimbawa, mga minamahal, ang beloved daughter, ating beloved ordained priest ng mga minamahal. Nung sila mga minamahal ay talagang
na naghahanap mga minamahal ng sasakyan, mga minamahal na talagang magamit, lalo sa gawain malapaynoon, ay talagang marami silang sa social media po mga minamahal, sa online po mga minamahal ay marami silang nakita. Subalit mga minamahal, ang hinihanda ng malapaynoon sa kanilang mga minamahal na matapat na Kristiyano, imagine yung brand new pa na sasakyan. Imagine mo, isang taon pa lang daw na nagagamit ng may-ari. O minamahal, hindi lamang basta ibinenta mo minamahal sa ating pong, sa daughter natin pong preacher mo minamahal, kundi ito'y ibinigay sa kanya po mga minamahal. At sabi ng Biblia mga minamahal, itong mga bagay na ito, maging hindi mo pinaghirapan o pinagpagalan, kayang-kayang ipagkaloob ng malapaynoon. Naalala niyo mga minamahal, yung mga Kristiyano din noong araw, kapag sila mga minamahal ay talagang nananakop ng ibang bayan, mga minamahal, ang ginagawa nila mga minamahal, hindi sila bumabatay sa kanilang kaalaman, sa kanilang sandata. Kundi mga minamahal sa Diyos, sila'y nagpupuri at sinusunod ang kalooban ng malapaynoon. Magulat mga minamahal na yung isang tagpo mga minamahal sa ating napag-aralan ng nakarang mga minamahal, ng mga nagdadaang araw mga minamahal, na hindi sila sagupa mga minamahal yung mga Kristiyano, nagpuri lang sila, pero yung mga kalaban nila mga minamahal, sila yung nagpatayan. At nung wala na mga minamahal na natili nakatayo, tsaka pumunta doon mga minamahal, yung mga Israelita mga minamahal, lahat ng ari-arian na naiwan, mga sandata mga minamahal na naiwan, ng mga namatay mga minamahal, yan po ay naging pagmamay-ari ng mga Israelita mga minamahal. Nagpapakita lamang yan mga minamahal na, imagine, hindi mo kinakailangang magpagod. Amen? Hindi mo kinakailangan magtodo effort mga minamahal para dumating sa iyo ang pagpapala. Sapagkat kapag ikaw ay natutong magtapat, at sabi ng Biblia, kayang-kaya kang bigyan ng kapangyarihan ng Diyos upang pakinabangan ang mga bagay na nasa harapan mo, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Yung ating mga kapatid mga minamahal, ang iba pa mga minamahal, nagugulat sila, wala silang trabaho. Amen? Talagang sila umaasa sa malapaynoon sa kanilang pagtatapat, pagdalo ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, sa kanilang utang, lubog sila sa utang. Pero alam niyo mga minamahal, ang Diyos gumamit mga minamahal ng ibang tao. Hindi nila kamag-anak, mga minamahal, pero hindi lang basta ipinautang yung salapi mga minamahal sa ating kapatid na nangangailangan mga minamahal ng kanyang pangbayad doon sa kanyang napag-utangan din mga minamahal. Nung araw na hindi pa nakilala ang malapaynoon. Pero ang taong ito hinipo ng malapaynoon upang ibigay yung salapi na kinakailangan ating mga kapatid upang siya'y makapagbayad sa kanyang pinakakautangan. Mga minamahal, kayang-kayang magpalapit ng malapaynoon ng pagpapala sa mga Kristiyanong nalalaman nilang ipagkalob ang ikasambahagi ng malapaynoon. Amen? Kaya mga minamahal, anumang bagay na mayroon tayo ngayon, ay hindi ka dapat dyan magtiwala. Ang sabi ng Biblia, hindi mo dapat ipagmalaki ang kayamanan, ang pag-aari, ang sasakyan, ang tahanan na mayroon ka. Dahil sa isang iglap, sa isang bagyo lang, o minamahal, kayang wasakin ng malapaynoon ang tahanan na yan. Sa matinding baha, kayang sirain ng malapaynoon ang sasakyan na yan, mga minamahal, upang malaman ng tao na hanggat hindi siya natutong tumiwala at malaman ang bahagi ng malapaynoon, which is the ikasampung bahagi ng mga minamahal, kayang-kayang alisin ng malapaynoon ang kapangyarihan upang pakinabangan mo ang isang bagay. Subalit kapag ikaw ay Kristiyanong matapat, amen, tandaan ninyo mga minamahal, ang pagpapala, ang kasagutan sa ating pangailangan, kusang darating yan mga minamahal. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Amen? Praise the Lord. Ang ilan po mga minamahal natin mga kapatid, mga minamahal, nagugulat sila na binigyan na nga mga minamahal ng pangbayad ng matrikula, mga minamahal sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Pero hindi lang siya doon, mga minamahal, nagtiwala. At sabi niya, mas magtitiwala ko sa malapaynoon na sa bahaging ito ay kapag ipinagkaloob ko ang isang bahagi doon ng malapaynoon, mas makikita ko pa pala malapaynoon. Nung ginawa niya yan, nabawasan yung ipinadala sa kanya ng beloved nanay niya na nagtrabaho sa abroad, mga minamahal, kinuha niya ang isang bahagi na doon malapaynoon. Sa mga minamahal, walang pag-aliangan sa kanyang puso. Alam niya mga minamahal na maaaring hindi siya makapag-take ng exam dahil hindi niya mabayaran, hindi makapag-partial man na payment doon sa kanyang exam po mga minamahal. Subalit yung ating mga kapatid, nakangiti lang, nagpupuri, pumapalakpak, tumitiwalas sa malapaynoon. Isang araw, ito ang ginawa ng malapaynoon mga minamahal. Yung kanyang beloved lola, hinipo ng malapaynoon. Ayon sa kanyang patutuong mga minamahal,
sa araw ng kanyang kaarawan, mga minamahal. Bagaman hindi siya nag-open, mga minamahal, hindi niya sinabi na kinakailangan niya pagdagdag doon sa pambayad sa matriko dahil nga ibinigay niya ang kasambahaginan ng mga Panginoon, binawasan niya yon. Hindi siya nagsabi ng kanyang pangailangan, pero yung kanyang mahal na lola, hindi po ng mahal po, binigyan siya ng pa-birthday, mga minamahal, ng allowance niya. Yung allowance niya, yung mga minamahal, higit pa napunuan, mga minamahal, yung sa pagmatrikula niya, mga minamahal. Mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, kayang i-provide ang ating pangailangan. Ang mga bagay na nasa ating harapan, lalo nating matatangkilik at mapapakinabangan kapag natuto tayong ibigay ang bahagi ng mahal na Panginoon. Amen? Sino dito, mga minamahal, ang naranasan, itakbo ang kanyang ulam, binili, mga minamahal, tinagbo ng pusa, kinain ng aso. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa mga simpleng parang yan, tinuturuan ng mahal na Panginoon ang tao na matutong magtiwala hindi sa kanyang sarili, sa mga bagay na nakikita niya o naririnig man ng kanyang tainga, kundi kapag ang Kristiyano ay natutong sumampalataya, umasa at magtiwala sa salita ng mahal na Panginoon, yung mga bagay na alam mo at ine-expect mo, higit pa pala dyan ang kayang ibigay ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ikasambahagi na doon, mga minamahal, 20% po, mga minamahal, dahil 10% ang ating tithes, another 10% para sa ating love offering po, mga minamahal. Kaya sa anumang nalilikom natin, natatanggap na pagpapala, mga minamahal, kailangan natin i-times 0.2. Amen? Mga minamahal, halimbawa, binigyan tayo ng 10,000, mga minamahal, ng ating mahal na anak o mahal na kabiyak, mga minamahal. Yung 10,000 na yan, mga minamahal, i-times po natin sa 0.2 dahil yan po yung 20%. At ang lalabas dyan, mga minamahal, ay 2,000, mga minamahal. Yang 2,000 na yan, mga minamahal, mula sa 10,000 ay yan po yung bahagi ng mahal na Panginoon na ikasang bahagi ng dog. At kapag dinala natin sa ubasan ng mahal na Panginoon sa kanyang gawain, ang mahal na Panginoon tuwang-tuwa, mga minamahal. Kapag ang ilan, mga minamahal, ay tumatanggap naman, mga minamahal, ng halimbawa, mga minamahal, ay nasa 20,000, mga minamahal, sa isang buwan, times 0.2 pa rin, dahil yun yung minimum standard, mga minamahal, ang lalabas dyan, 4,000, marapat yan na ipagkaloob sa ating mahal na Panginoon. Subalit yung ilan, mga kapatid natin, mga minamahal, dahil ang sabi ng Lucas, sa panukat na iyong isukat ay doon ka muling sukatin ng mahal na Panginoon, sa iyong pagtatapat, makita ng mahal na Panginoon ang puso mong itiwala, higit pang ipagkaloob ng mahal na Panginoon ang mga pagpalang kailangan mo dahil nakita ng mahal na Panginoon na masaya ang iyong puso na magkaloob, magdagdag sa ikasambagi ng dog. Yung ibang mga minamahal, hindi lang nakontento sa 20% mga minamahal. Amen. Dinagdagan nila yung love offering nila mga minamahal ng another 30%. Kaya pag pinag-plus yun mga minamahal, 30 plus 10 na love offering plus another 10 na tithes mga minamahal, 50%. Amen. Talagang hinati nila yung kung ba sa 100% na natatanggap natin, hindi lang 100%. Yung pakinabang na ating mga kapatid na ito mga minamahal, doon sa nalikom nilang asaw nila o pagpapalang mga minamahal, kundi yung another 50% mga minamahal, ipinagkakalom nila sa mga Panginoon at ano ang narinig natin mga patutuo, yung ating mga kapatiran dyan sa ibang bansa mga minamahal na narinigan natin na ganoon ang ginagawa, labis pa po mga minamahal, higit pa sapat na pinagkalob ng mga Panginoon ang kanilang pagpapala mga minamahal. Kaliwat kanan, ang pagdating ng pagpapala mga minamahal, amen? Kaliwat kanan, mga minamahal, hindi pa naubos mga minamahal mula sa bahagi ito mga minamahal pinagmula ng pagpapala, may dumarating na naman ng pagpapala. Amen? Gagamitin yung dumating na bagong pagpapala, may another mga minamahal na pagpapala pa rin dumating. Bakit mga minamahal? Dahil nga sa panukat na yung sukat, doon ka muling sukatin kapag nakita ng mahal na Panginoon na ikaw ay laging masaya at ipinagkakalob mo ang ikasambagi ng dumal which is dinadagdagan mo pa ang iyong love offering, mas lalo din dadagdagan mo Panginoon ang pagpapalang inihanda niya para sa iyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At sa oras na itong mga minamahal, ating pong ihanda, mga minamahal, yung ating pong ipagkalob ng ito'y masaganang basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tandaan mga minamahal, anumang bagay na mayroon tayo ngayon, kayang-kayang sa isang iglap, hindi natin mapakinabangan. Subalit kapag tayo magtitiwala sa mahal na Panginoon, anumang bagay na wala ka ngayon, kayang-kayang ibigay ng mahal na Panginoon. Amen? Narito po, ating po beloved Elder Brother Romy Benitez upang ipanalangin po yung ating pong ikasambuhay ng dog, ating pong pagkaloob ng minamahal. Ating pong itaas yan nang ito'y masaganang basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
naman natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Pagpalain po kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Kayo po na lagi nagtatapat, mga minamahal, at tumitiwala sa Kanya. Ibalik yan ng billion times, trillion times, mga minamahal. Amen. At sa oras na mga minamahal, inaan niya yan. Bawat isa tayo po tumayo, mga minamahal, bilang paggalang salita ng mahal na ating pong mapakinggan, na dadalhin na ating pong pinagpalang mahal, ating pong beloved ordained preacher, kay Buboy Nier. Amen. Dear Bishop Brother Marlon, let us pray. O purigila at katastasan namin Diyos sa aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli. Maraming salamat sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Kami nakarating na malulhati upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga yugto na ba gawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, awitin na yung mga awit na yung pinadama sa amin, napakatamis na presensya. Hanggang sa pagtatapat ng mga anak na patuloy, aming napatunayan, O Diyos, hallelujah, na tunay ka sa pamamagitan ng aming katapatan, pinagpala kaming lubos. Muli, sa mga sandaling ito, sa pag-aaral ng mga salita, kami munang lahat na narito ay nanikluhod, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami, ng banal na dugo, magusak krus ng Kalbaryo, buksan ang may mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghilyo ng kaligtasan, lalo na po ang aming mga bisita, beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, may sinasaway ang mga demonyo ng pag-alinlangan, hallelujah, demonyo ng antok, cast out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, amen, amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Sobrang lakas ng iko. Nuglalug na dito sa harapan. Hindi pa kiayos. Magandang hapon na po, minamahal, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanilang beloved children, at sa ating pastoral workers, beloved elders, minamahal na mga kapatiran, magandang hapon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, muli ay ating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Medyo talagang napapanahon, maminamahal, upang ating alamin ang ating mga sarili. Saan talaga tayo maminamahal? O ano talagang ating kalagayan sa mundong ating ginagalawan. Open your Bible in the book of Matthew, chapter 22, verses 1 up to 14. Medyo mahaba-haba itong ating mga babasahin, maminamahal. Sundan lang po natin. Atin po mag-usapan ang marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. Many are called, but few are chosen. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata po ay 22, at ang talata po ay 1 hanggang 14, ito po sinasabi. At sumagot si Jesus at muling pinagsalitan sila sa mga talinghaga na sinasabi, tulad ang karihan ng langit sa isang hari na
naghanda ng piging ng kasalan ng kanyang anak na lalaki. At sinugo ang kanyang mga alipin upang tawagin ang mga inanyayahan sa piging ng kasalan at sila'y ayaw magsidalo. Muling nagsugo siya sa ibang mga alipin na sinasabi, sabihin ninyo sa mga inanyayahan, narito, inihanda ko na ang aking piging. Pinatay ko ang aking mga baka at mga hayop na matataba at ang lahat ng mga bagay ay nahanda na. Magsiparito kayo sa piging ng kasalan. Datapwat hindi nila pinansin at sila'y nagsiyaon sa kanilang lakad. Ang isa'y sa kanyang sariling bukid, ang isa'y sa kanyang mga kalakal. At tinawakan ng mga iba ang kanyang mga alipin at sila'y dinuwahagi at pinagpapatay. Datapwat ang hari ay nagalit at sinugo ang kanyang mga hukbo at pinuksa ang mga mamamatay taong yaon at sinunog ang kanilang bayan. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanyang mga alipin na handa ang kasalan, ngunit hindi karapat-dapat ang mga inanyayahan. Magsiparoon nga kayo sa mga likuang langsangan at anyayahan ninyo sa piging ng kasalan ang lahat ninyong mga sumpungan. At nagsilabas ang mga aliping yaon sa mga langsangan at kanilang tinipon ang lahat nilang nangasumpungan. Masasama at mabubuti at napuno ng mga panauhin ang kasalan. Datapat pagpasok ng hari upang tignan ang mga panauhin, ay dooy nakita niya ang isang tao na hindi nararamdam ng damit kasalan. At sinabi niya sa kanya, kaibigan, ano't pumasok ka rito na walang damit kasalan? At siya'y naumid. Nang magkagayoy, sinabi ng hari sa mga naglilingkod, gapusin ninyo ang mga paa at mga kamay niya at itapon ninyo siya sa kadiliman sa labas. Diyan na nga ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin. Sa 14, sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga hinirang. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Maminamahal, maliwanag ang pagkabasa. Dito'y may isang inilalathala ang banal na kasulatan na isang piging, isang marriage o may ikinasal. At sa ating pong pagbabasa nitong mga talatang ito, maminamahal, ating nasumpungan na marami pong imbitasyon, maraming iniimbitahan para makarating sa pigingan o sa piging, sa kasalan. Andun, maminamahal, yung mga mahalagang mga tao. At kung inyong napapansin, maminamahal, ang sabi ng ating binasang talata, marami pong hindi nakarating. Sa lahat ng mga imbitasyon, maraming hindi dumalo. Maraming hindi pinapahalagahan ang imbitasyon ng hari. Hanggang dumating ng malapit na talagang ang kasalan, inutusan niya ang kanyang mga alipin. Walang dumating sa ating mga inimbitahan. Yumaon kayo, mangimbita kayo, kahit sino diyan sa mga daanan, paratingin ninyo sa kasalan. Dahil sayang itong aking mga pinatabang guya, aking hinahanda ng mga pagkain para sa kanila. Sa madaling salita, maminamahal, natuloy ang kasalan. Nung pumasok ang hari, mayroon po siyang nakikita na isang tao na hindi nakapanamit ng pangkasal. Dito, maminamahal, ay atin munang putulin yung ating eksplanasyon. Dahil ang atin pong pinag-usapan dito ay piging, isang kasalan. So, mayroon po silang, di ba sa kasalan, mayroon po yung tinatawag na dress code. Amen.
na kinakailangan magkaroon tayo ng maayos na kaayusan sa ating pagdalo sa isang kasalan. Ano pat nakita niya yung isang tao, maminamahal, na hindi man lamang o wala man lamang maayos na pananamit. At ang sabi niya, kaibigan, ano ba ngang nangyari na maayos ang aking imbitasyon, ang aking pagpaparito sa inyo? Bakit hindi ka nakaayos ng kasalan na ayos ng iyong pananamit? Sa madaling salita, maminamalang sabi niya, nag-order siya sa kanyang mga tauhan. Alisin mo ang taong ito at ihagis mo doon sa dagat-dagatang apoy. Ang sabi diyan, maminamahal. Doon na nga ang nagniningas na apoy, maminamahal. Kung atin pong pansinin ito pong minamahal ay kahalintulad sa atin kung paano tayo tinawag at makarating sa banal na iglesyang ito. Nakita ninyo, hindi lamang mga gawain ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tayo inimbitahan, nagkukrusada, may mga anibersaryo, marami pong tinatawag na minamahal, marami tayong iniimbitahan, gumastos tayo ng libo-libo, hallelujah, daang libo, milyon, upang tayo'y makahikayat, upang marami tayong ngaralan ng mabuting balita. Ano pat maminamahal, hallelujah, nung dumating na, hallelujah, ang panahon na tayo po'y tinitingnan na kapag tayo'y narito sa gawain ng ating mahal na Panginoon, ano po ba ang tamang dress code ng mga Kristiyano? Ang sabi ng banal na kasulatan doon sa Apokalipsis, kailangan tayo daw po'y nananamit ng maputi. Bakit sa lahat ng ating minamahal mga kapatid, ilang beses na nating, hallelujah, pinangusapan, pinangaralan, hindi sila tumutugon? Paano ngayon kung halimbawa, ngayon ang araw ng pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, hindi tayo handa, kagaya nitong ating binasang mga talata? Paano tayong maminamahal na nag-aasam-asam na maangkin ang pangako ng Diyos, ang langit at buhay na walang hanggan? Marami pa nga maminamahal sa atin. Basta't makarating na sa gawain, nakatsinilas, nakabakya, nakasandal. Kulang na lang, walang tsinilas. Makapaa na lang. Ito po, maminamahal, ay isang panawagan sa atin. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, napakaraming tinawag. Napakarami pong tinawag. Dahil dito ilang beses na tayo nag-anniversary. 38 years na po ang gawain dito. Maraming tinawag. Maraming dumalo sa ating mga gawain. Pero ilan kayong nananatili? Ilan kayong nandito? Ilan tayo na nagpapatuloy? Ilan po tayo? Ang sabi ng Biblia, kayong nananatili, kayong nagpapatuloy, kayo po ang pinili ng Diyos. Kayo po, ako, tayo, maminamahal, ang tunay na pinili ng mahal na Panginoon. Sa kabila, maminamahal, hallelujah, ng maraming gawa ang kalaban, para tayo po, hallelujah, ay ililigaw. Amen. Amen. Ang iba nga, ang sabi ng ating bilasang talata, nandun sa bukid. Mabuti pa nga yung mga imbitasyon sa mga kasal sa mga pag-aalay ng bata doon sa dambuhalang reliyon. Pag inimbitahan tayo, karakadakan, nandun tayo. Kahit araw ng Miyerkules, kahit araw ng Biyernes, kahit araw ng Linggo, magliban tayo, makarating lang doon sa piging na yon. Hindi tayo nag-iisip, mga minamahal, hallelujah, na ang mga Kristiyano na naging first priority sa kanila, ang gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, na narito sila. Sila yung mga pinili ng Diyos. Yung mga hindi nakikinig sa panawagang ito. Yung mga Kristiyano, maminamahal, na kunwari dadalo ng mga ilang buwan, ilang taon, ngayon nawawala na. Alam mo, maminamahal, na mga Kristiyanong ito ay hindi pinili ng Diyos. I'm sorry, I'm sad to tell you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil maliwanag ang sinabi ng Biblia, napakaraming tinawag,
Kaya kapag nagkukrusada tayo maminamahal, nakikita nila ang mga bulag na kakakita, ang mga pilay lumakad, lahat ng mga karamdaman, lahat ng kanilang narinig na mga patotoo, espesyal na inihanda ng mahal na Panginoon para mapakinggan nila. Ang dami! Pero ilan yung nananatili? Ilan yung nagpapatuloy? Ilan yung nandito? Ang mga Kristiyanong pinili, maminamahal, hindi niya ipinagpapalit ang napakahalagang oras, araw, na siya'y magsilbi sa ating Diyos, na siya'y maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, iiwanan niya ang mga ginagawa niya. Ayaw niyang magliban, ayaw niyang mapahiya ang mahal na Panginoon sa kanyang pagtawag sa atin. Ayaw natin maminamahal. Nakita ninyo, kahit nga, ang sabi nga nung ating mga napakinggang mensahe nung Miyerkules, nung Biyernes, nung nakaraang linggo, naglalabada para lamang magkaroon ng pamasahe, makarating lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Nariyan maminamahal, hallelujah, talagang nag-iimpok, naghahanap ng mga mapagkakitaan, na mamasura. Amen. Nagsisikap ng mga pag-ipon para pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon. Naroon ang mga Kristiyanong pinili. Pero yung mga Kristiyanong maminamahal, hallelujah, na mainit lamang dahil nasa kainitan ng paglilingkod. Ngayon, wala na, hindi mo na nakikita. Tingnan mo yung kaliwa mo at kanan mo. Sa harapan mo at likuran mo, iba-iba na ang mga mukha. Bakit? Dahil sinabi ng banal na kasulatan, marami ang tinawag, pero kakaunti lang pala ang pinili. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magpasalamat ka! Magpasalamat tayo! Magpasalamat ang mga narito! Alam mong ikaw ay pinili ng mahal na Panginoon. Dahil sa kabila ng mga pagsubok, kabila ng mga problemang sinusuong mo, kawalan, amen, amen. Naglalakad yung iba, nagbibisiklita na lang yung iba, amen. Makarating lamang sa gawain dahil mahal na mahal nila ang kanilang kaligtasan, mahal na mahal nila ang ating mahal na Panginoon. Gusto nilang ipagtrabaho ang kanilang kaligtasan, patunay na kanyang pagmamahal sa ating Diyos dahil siya'y pinili ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pa po, maminamahal? Basahin pa natin ang sinabi ng Matthew, chapter 20, verses 1 up to 16, kindly. Kaya ang sabi ko sa inyo, medyo mahaba-haba itong ating mga babasahin. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanatay 20, talatay 1 hanggang 16, ito po ang nakasulat. Sapagkat ang kaharian ng langit ay tulad sa isang tao na puno ng sangbahayan, na lumabas pagkaumagang umaga, upang umupa ng manggagawa sa kanyang ubasan. At nang makipagkasundo na siya sa mga manggagawa, sa isang denaryo sa bawat araw, ay isinugo niya sila sa kanyang ubasan. At siya'y lumabas ng malapit na ang 3 oras, at nakita ang mga iba sa pamilihan na nakakatayong walang ginagawa. At sinabi niya sa kanila, magsiparoon din naman kayo sa ubasan, at bibigyan ko kayo ng nasa katwiran. At nagsiyao ng kanyang lakad sa ubasan. Lumabas siyang muli nang malapit na ang mga oras na 6 at 9, at gayon din ang ginawa. At lumabas siya nang malapit na ang 11 oras, at nakasumpong siya ng mga iba na nangakatayo. At sinabi niya sa kanila, bakit kayo'y nangakatayo rito sa buong maghapon na walang ginagawa? At sinabi nila sa kanya, sapagkat sino may walang umupa sa amin. Sinabi niya sa kanila, magsiparito rin naman kayo sa ubasan. At dumating ang hapon, sinabi ng Panginoon ng ubasan sa kanyang katiwala, tawagin mo ang mga manggagawa at bayaran mo sila ng kaupahan sa kanila na mula sa mga huli hanggang sa mga una. At paglapit ng mga inupahan ng malapit na ang 11 oras, ay tumanggap bawat tao ng 1 denaryo. At nang magsilapit ang mga nauna, ang isip nila'y magsisitanggap sila ng higit, at sila'y nagsitanggap din bawat tao ng 1 denaryo. At nang kanilang tanggapin ay nangagbulong-bulong laban sa puno ng sangbahayan, na nangagsasabi, isa lamang oras ang ginugol nitong mga huli. Sila'y pinanantay mo sa amin, na aming binata ang hirap sa maghapon at ang init na nakasunog. Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa isa sa kanila, kaibigan, hindi kita iniiring. Hindi baga nakipagkayari ka sa akin sa 1 denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at humayo ka sa iyong lakad. Ibig kong bigyan itong huli, nang gaya rin sa iyo.
Hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko sa aking pag-aari? O masama ang mata mo sapagkat ako'y mabuti? Kahit ang mga unay mga huhuli at ang mga huli ay mga uuna. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, mga minamahal, panibago pangalawang sitwasyon na ililathala ng banal na kasulatan. Sa mga inuupahan naman niya, ang tawag dito, mga minamahal, hallelujah, laborer in his vineyard. Alam natin ang tagpong ito, ilang beses in-explain sa atin, ipinangaral. Hindi sabay-sabay ang pagkaligtas. May nauna, may nasa kalagitnaan na, may ngayon lang naligtas, nasa hulihan. Pero pansinin po natin, maminamahal, yung mga salita na napakahalagang tandaan natin dito. Ang sabi rito, maminamahal, mayroon pong nahuhuli na nauuna at mayroon pong nauunang nahuhuli na ngayon. Dahil ang sabi rito, marami ang tinawag, ngunit kukunti ang pinili. 2 beses sa kauli-uli ang mga talata ating nabasa itong mahalagang bagay para isiksik natin sa ating isipan, sa ating puso, sa ating buong pagkatao, maminamahal, na itong ating binasang mga talata ay ito po'y tumutukoy sa ating mga sarili sa kasalukuyan. Kung ikaw nga ba talaga ay pinili ng Diyos, o ikaw ay nawawala na, ikaw ngayon ay lumilihis na. Sabi ng isang kapatid natin kanina nag-testify, hindi ako basta-bastang makumbinsi dahil galing ako sa isang malaking gawain at mayroon din akong ginagampanan doon. Mayroon akong tungkulin doon. Pero ang nakikita kong kakaiba, ang mama ko na may karamdaman na halos mamamatay na, hindi nagagaling sa ospital, nung aming dinala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang mama namin gumaling. Ang aking anak na may hika, ang aking asawa na may hika, gumaling. Doon sa aking pinanggalingan, ang tagal naming naglingkod doon, at kami naging matapat doon, at kami talagang grabe. Akala namin yun ang katotohanan. Pero nakita namin, hindi namin nakita ang katotohanan. Dito may prueba, may ebidensya na may katotohanan dahil ang aming mga karamdaman ng mga loved ones ko, gumaling. Kaya maminamahal dito, sa ating binasang talata, maliwanag ito, maminamahal, na dapat alamin natin, tiyakin natin. Mayroon pong mga Kristiyano, maminamahal, na nawawala na, pero bakit ibinabalik pa rin? Mayroong mga Kristiyano, maminamahal, na talagang nag-backslide na, pero pilit pa rin ibinalik ng mahal na Panginoon. Hindi nyo napapansin? Dahil kayo'y pinili ng mahal na Panginoon. Kahit anong nangyari na sa inyo, hindi kayo pinapahamak ng mahal na Panginoon dahil kayo'y pinili na. Maraming tinawag, marami tayo dito. Hallelujah, sa krusada, sa anibersaryo. Tingnan niyo po yung pinili. Ikaw na nanatili, nagsusumikap. Pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo, ipinagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Hindi mo minamahal ipinagpalit sa kahirapan, sa mga problema na iyong kinakaharap. Amen. Amen. Sa mga naramdaman mo na panlalamig, panlulupaypay. Hallelujah. Hindi mo tinitingnan yan. Amen. Dahil alam mo, hallelujah, sa dulo ng iyong paglilingkod na ito, nalalaman mo, ikaw pala'y pinili ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya napakapalad mo. Minamahalo, may 3 ditong binanggit na klase. May nagtatrabaho ng 3 oras mula alas 9, mayroong tinawag mula alas 12, may tinawag alas 3. Tingnan niyo po, 3 klase ng mga tinawag dito ng mga manggagawa, mga mananampalataya, maminamahal. At katunayan, ang sabi nga nila, bakit yung alas 3 na nagtatrabaho, bakit pareho rin ang aming tinanggap? Tig-1 denaryo. Samantalang kami, kanina pa kami alas 9. Sabi ng nag-umpisa ng alas 11, ng alas 12, kami kanina pang tanghali. Bakit pare-pareho kami? Hindi ba mo minamahal, isang kaligtasan lang ang ating tinatanggap? Yung buhay na walang hanggan, isa lang yan. Kahit nauna kang naligtas, nagreklamo ba kaming nauuna? Ang iyong bang lingkod since 1986? Nagreklamo ba?
na yung nasib ngayong 2024 kasama natin? O tingnan niyo po, yung nagbunga sa inyo. Yung nagbunga sa inyo, wala na. Pero kayong bunga, kayo ang nanatili. Bakit? Isipin mo yan. Pinili ka ng Diyos. Amen. Akala mo yung nagbunga sa'yo, pinili ng Panginoon? Nasaan na sila? Ang sinabi ng banal na kasulatan, 8:31 ng Juan, ang magpapatuloy, ang mananatili. Hallelujah! Mananatili ang magpapatuloy. Sila ang tinatawag ng mga apostol. Sila ang mga tinatawag na tinawag ng Panginoon na pinili pa niya. Palakpakan po natin ng ating Panginoon. Kylie, pakibasa po niyan, yung talatang yan. Kylie. Ang Ebanghelyo ay San Juan, ang kabanata po ay 8, at ang talata po ay 31. Ito po sinasabi, sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon. 31, 8:31. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay San Juan, ang kabanata po ay 8, at ang talata po ay 31. Ito po sinasabi, sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na nagsisampalataya sa Kanya, kung kayo'y magsipanatili sa aking salita, kung magkagayo'y tunay nga kayong mga alagad ko. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kung kayo nga'y nananatili sa aking salita. Nananatili. Hindi yung lulubog, lilitaw. Amen. Kahit nagbunga pa sa'yo yan. Kaya nga ang sabi ng Biblia may nahuhuling ngayong nauuna na. Yung nauuna, nawawala na. Amen. Magpasalamat kang nananatili ka. Ibig sabihin, maminamahal, ang tunay na hudyat na ikaw talaga'y pinili na Panginoon kahit anong mga problema ang kinakarap mo. Andun, maminamahal, dumating na ang pandemya. Pinagtatawanan ka sa checkpoint, sinasabihan ka, patay ang inyong Diyos. Pero nagpatuloy ka. Hallelujah! Hallelujah! Hanggang ngayon narito ka pa rin. Kahit ay uugod-ugod ka na. Dahil inaantay mo ang pangako ng Diyos, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Ang sabi ng ating Panginoon sa kanyang mga salita, kayo nga na nagpapatuloy, kayo nga ang aking mga disipulo. Kayo nga ang aking mga pinili. Amen? Yung ayaw magtiis. Ayaw magtiis. Sobrang haba ng overnight yan. Sobrang haba ang gawain yan. Bakit, maminamahal? Tanong ko lang, ganun lang ba kadaling umakyat sa langit? Yung ang ating kapritso, yung ating gusto lang ang masusunod? Gusto natin, isang kurus-kurus lang? 5 minuto, 10 minuto, dadaan ka lang, para ka bang umupo lang saglit, pagkatapos uwi ka na, langit ka na kaagad? Ay, bang maminamahal? Sa mga nagtatrabaho, yung inyong mga sinasahod, pinagpawisan ninyo yan. Pinagtatrabahuan ninyo yan. How much more ang kaligtasan? Amen? How much more ang langit na ipinangako ng Panginoon sa atin? Ganun lang ba kadali ang langit? Minamahal, makipot ang daan patungong langit. Malawak ang daan patungo sa kapahamakan. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, walang pagrireklamo. Hindi nagrireklamo. Nauna ka man, andyan ka man sa kalagitnaan, kaliligtas mo pa. Hallelujah, nalalaman mo, nakikita mo talaga kapag nangungusap ang Panginoon. Isa pa, na palatandaan. Hindi lamang sa nanatili, maminamahal. Isa pa, kapag ikay pinapalo, pinaalalahanan. Ilang beses kang pinaalalahanan, pinapalo. Ang sabi ng Biblia, minamahal ko ang aking mga anak. Aking pinaalalahanan ang aking mga anak. Kapag walang palo, walang paalala, kahit ay lumihis na, kaya ikaw na wala na, abang mag-isip ka na, anak ba talaga kaya ako ng Diyos? Baka hindi ako anak ng Panginoon. Baka tinawag lang ako, pero hindi ako pinili ng Panginoon para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kinakailangan manalangin ka, magpuri ka, mag-ayuno ka. Kinakailangan hingiin mo sa Panginoon ng mga sinyales. Amen? Pero kapag ikay pinalo ng Panginoon, magpasalamat ka dahil precious ka sa kanyang paningin. Sabi pa nga ng ating mga mangangaral, laging binabanggit, you are an apple of His eyes. Amen? Ikaw ay apple daw. Napakasarap kumain ng mansanas. Mansanas ka na paningin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kunting pagkakamali, kunting paglihis,
tinatapik ka na agad, pinapalo ka na kagad. Hallelujah, pinaalalahanan ka na kagad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang mananatili. Pangatlo, endurance. Ang mananatili hanggang sa wakas. Sila lamang ang maliligtas. Maniwala po yan. Maniwala ka dyan. Sinabi ng 24:13 po ng Mateo, ang mananatili hanggang sa wakas. Kaya wala na sila dito, sabihin pa ba natin may kaligtasan? Ang mananatili, ang sabi ng Biblia, manatili. Kahit anong mangyari, manatili ka. Magpatuloy ka. Kahit pa lilindol ng intensity 50, kapag may kalakasan ka pa, hallelujah, nakita mo pang daan, makarating ka pa sa gawain, makarating kahit anong bagyo, ng mga pagsubok, bagyong totoo, amen, kahit anong mangyari sa buhay mo, bumalik ka, pumunta ka sa gawain ng mahal na Panginoon, dahil ikaw ay pinili ng Diyos, amen, hindi ka tinawag lang, amen, yung mga tinawag lang, maminamahal, yan, kita ninyo, nasarap mabuhay sa mundo. Pero panandali ang buhay. Amen. Pangsamantala ang buhay. Amen. Amen. Pangsamantala at panandali ang kaligayahan. Amen. Pero yung ating inaasam-asam, yung ating hinihintay, ay yung talagang pangako ng Diyos na nagkatawang tao. Siyang nagsasakripisyo sa iyong kaligtasan, namatay sa krus ng Kalbaryo, amen. Tinubos ka ng kanyang precious blood, amen. Mahalagang dugo ni Jesus, ang kanya pong ibinuhis doon, hallelujah, sa Golgota. Doon, maminamahal, nung siya'y pinarusahan, hindi sa kanyang kasalanan, kundi sa ating mga kasalanan. Dahil ang Diyos kapag pumili, maminamahal, ang sabi ng Episo 1:4, nandun ka pa sa sinapupunan ng iyong ama, ng iyong ina, ikaw na pinili na ng mahal na Panginoon before the foundation of the world. Hallelujah. Ang sabi ng banal na kasulatan, pinili na kita, anak. Kaya kahit ikay pinaalalahanan, kahit ikay pinapalo, kahit ikaw ay tinutuwid, ikaw ay pinagsasabihan, pinagwiwikaan, magpasalamat ka. Amen. Maging mapasalamatin kang Kristiyano dahil hindi ka lang pala tinawag, kundi pinili ka talaga ng mahal na Panginoon. Alin pang atin? Yung tatawagin ka lang, abay, iba yung tinawag sa talagang chosen. Pag sinabi mong chosen, a peculiar people, a holy nation, amen, grabe yan, maminamahal. Precious nga sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Pakibasa ng mga talata ang ating binasa, kaya hindi ating binanggit. Episo 1:4, Mateo 24, talatang 13. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng taga-Epeso 1:4, ayon sa pagkapili niya sa atin sa Kanya bago itinatag ang sanglibutan, upang tayo maging mga banal at mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. At sa Mateo 24:13, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun yung endurance, pananatili, hanggang sa wakas. Ano man ang mangyari sa mundong ating ginagalawan, yun yung maminamahal. Nung araw akala ko, nangyari sa aking buhay. Ako'y nagtataka, malit pa lang ako, mga around 8 or 9 years old, nagkaroon kami ng vehicular accident sa dagat. Alam niyo ang Surigao City na napakalakas ng, ano diyan, yung spring, yung Agus. Bata pa lang ako, kasama ko ng mama ko, nasumpungan namin yung aming sinalubong yung grabing agos. Napakakipot ng daan. Halos bangka lang ang magkasya. Low tide siya. Yung Hunas, low tide. Pasalubong kami, maminamahal. Ang makina namin, halos tatlong makina na 16 horsepower. Habang maminamahal, pasalubong kami, abay umaksyon ng bumara doon sa matinding agos, maminamahal. Kaya nagdesisyon ng kapitan, lahat ng mga lalaki, pagka sumadsad yung katig sa kanan, bababa na kaagad lahat. Pagkatapos, maminamahal, hawakan na kaagad ang bangka at itali kaagad sa mga bato. Dahil grabe talagang lakas ng spring. At kilala po
yung Surigao City sa world, yung spring talaga na napakalakas. Sa madaling salita, maminamahal, umatras na po yung aming bangka. Nagsumikap na yung kapitan na ibangga na doon sa dalampasigan, sa gilid, dahil napakakipot ang daan, ang gitna lang ang pinakamalalim. Nung ito po'y umaksyon na kumanan, pag-aksyon ng kanan, sumabit ka agad yung kanyang yung pangbalansi sa kanan, yung katig na tinatawag, maminamahal. Takbo ka agad yung mga kalalakihan. Nung tumakbo niya mga kalalakihan, dahil umangat na po yung kaliwa, dahil lahat gustong makaalpas, gustong maligtas, abay mga minamahal, itinulak ako ng mama ko. Nagulat ako, ba't tinulak ako ng mama ko? Nung tinulak ako ng mama ko, doon ako tumaan sa mga ulo ng mga kalalakihan. Pagdating doon, maminamahal sa dalampasigan, andun yung mga batong maliliit, nakaupo ako doon, nakadikwatro pa ako. Sabi ko, imposible kami makaligtas. Nung bumara na doon yung aming bangka, tinalik na yung bangka. Salamat sa mahal na Panginoon, maminamahal, na itarik lang gusto hanggang grabe talagang lakas ng spring. Ang sabi ko, mula pala noong maliit ka pa, nasa sinapupunan ka pa ng nanay mo, hallelujah, ikaw pala'y pinili na ng malapan, iniligtas ng ating mahal na Panginoon. Dahil nagulat ako, maminamahal, para lang akong hangin na tumakbo doon sa mga kalalakihan. Pagkatapos umupo ako doon sa may pinakabato, na napakalaking bato, nakadikwatro pa ako doon. Sabi ko, hindi ko iniisip, ano na mangyari doon sa aking magkasama? Mamamatay sila, pati mama ko. Nagulat ako, maminamahal, gaano magliligtas ang mahal na Panginoon. Kaya tinatandaan ko yung sinabi ng ating mahal na evangelista. Sabi ng ating mahal na pastor, nagulat daw siya during Japanese period, World War II. Yung mga Hapon na may daladalang mga espada, yung mga kanilang mga samurai, maminamahal, binabato ng ating mahal na pastor. At hinahabol siya dahil gusto siyang pugutan ng ulo. Gusto siyang talagang hampasin. Nagulat siya, maminamahal. Hindi siya naabutan. Minsan naabutan na siya, maminamahal. Hinahampas na siya ng samurai. Nadadapa siya. Kaya ang sabi niya, doon ko lang nalalaman na bata pa lang pala tayo. Gaano tayo ka pinili ng mahal na Panginoon? Gaano tayo talagang iniligtas ng mahal na Panginoon sa mga panganib, sa mga kamatayan na yan. So ang ibig sabihin, yan ang mga sinyales na ikaw nga talaga'y pinili ng mahal na Panginoon. Hindi ka namatay sa karamdaman. Hindi ka namatay sa anumang mga bisyo. Dipindi sa mga karamdaman mo, mga problema natin, na talagang akala natin mamamatay na tayo, pero buhay ang ating Diyos. Tayo iniingatan, maliit ka pa. Nandun ka pa sinapupunan ng iyong mama, talagang iniingatan ka na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya sinong hindi magpatuloy? Magpatuloy tayo hanggang sa wakas. Magpatuloy tayo hanggang sa dulo. Nag-umpisa na, inumpisahan na natin. Nandito na tayo sa huling yugto ng ating buhay, ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Wala ng urungan, wala ng atrasan. Amen. Ipagpatuloy na natin itong ating laban. Malapit na ang tagumpay. Malapit ang tutulog ang trumpeta para tayo po'y kukunin na ng mahal na Panginoon para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Gaano tayo ka mahal ng ating mahal na Panginoon? Na mulat sa Paul, ang sabi ng banal na kasulatan, sa Romans chapter 9 verse 13, maminamahal, ang sabi niyan, Jacob have I loved, but Esau have I hated. Yun palang mga tinawag lang, yung mga dumadalo lang sa krusada, na natili lang ng ilang siglo, ilang buwan, ilang taon, ngayon nawawala na. I'm sorry, nasa Biblia pala, si Jacob ay aking inibig, pero si Esau ay hated. Aking kinasusuklaman si Esau. Ibig sabihin, ikaw na minahal ng ating mahal na Panginoon, papaluhin ka talaga pag nagkakamali ka, pag nagkakasala ka, palalahanan ka talaga, magpasalamat ka sa ating mahal na Panginoon. Ganun siya magmahal. Ganun siya sa atin magmahal. Hindi kanya pababayaan, amen, na mapapahamak, magpatuloy kahit anong karamdaman. Hallelujah, gumagapi sa iyo. Talagang tumatayo ka, nagsusumikap ka, kitang-kita yan ng mahal na Panginoon, na hindi lamang kagalingan ang gusto mo, gusto mong mapatunayan na ikaw nga ay pinili niya.
nandito sa tunay na gawain, pinagpalang lubos sa pinakamaraming tao sa buong mundo, maminamahal. Kilala ka ng mahal na Panginoon. Kaya kapag nangungusap ang mahal na Panginoon, anak, magpagamit ka na, magpatotoo ka na, mangaral ka na ng mga salita niya, humayo ka na. Anak, ikaw ay magdala ng mga bunga sa kanyang banal na ubasan. Ikaw ay maghayo. Ikaw ay huwag mahiya sa mga loved ones mo na kinakailangan sabihin mo sa kanila ang iyong mga natutunan, ang iyong nararamdaman. Huwag mong ikahiya, maminamahal. Grabe. Imposible sa atin. Kaya nasabi ko nga, maminamahal, sino ako? Mahal na Panginoon, sino ako para bigyan mo ng halaga? Sino ako para itong aking kunting kaalaman, itong aking kunting lakas, magamit mo sa inyong banal na gawain? Kaya maminamahal ang sabi ko, mahal na Panginoon, habang ako'y may lakas, habang ako'y may buhay, pipilitin ko, sundin ang iyong banal na kalooban, ipangaral ang iyong mga salita. Hallelujah, sa kapanahunan at di kapanahunan, mangaral dito po sa kupunan ng ating mga manunugtog, mga mangawit, ating mga beloved elders, beloved workers, maminamahal. Napakapalad natin. Mayroon tayong monthly meeting dito para tayo masubaybayan. Marami po ngayon, maminamahal, hallelujah, napapabayaan na. Kaya nga, nagsusumikap ang mga beloved parents in the Lord natin through their children. Andiyan ang mga seminars, andiyan ang mga Bible study, andiyan yung kanilang mga pangungusap, maminamahal, na kinakailangan para maayos ang ating banal na gawain. Pagbigkisin tayo, pagkaisahin tayo. Dahil sino tayo, maminamahal? Sabi nga ng ating isang kapatid sa kanyang patotoo, minold ako para magiging pari. Minold ako para magamit sa isang congregation na hindi ko alam, wala pala sa katotohanan. Salamat sa Diyos. Nakikita ko yung aking dating paging lasinggo. Ngayon, grabe ng pagpapala ng mahal na Panginoon. Nagbago ako. Nakita ng aking buong pamilya. Kaya maminamahal, yung sinseridad na yan, yung sinseridad mo na pananatili, yun ang tinitingnan at basihan ng mahal na Panginoon kung kaano ka talaga niya kamahal at kapinili ng mahal na Panginoon. Many are called, but few are chosen. Kunti na lang tayong chosen. Alis ka pa. Mawawala pa tayo. Maminamahal, mag-isip ka na. Mahal na Panginoon, ano pang pupuntahan ng buhay na ito? Ikaw lang. Tinanong si Pedro, maminamahal, sabi ni Pedro, sabi ng balapin kay Pedro, ayun, nagsialisa na yung mga kasamaang mananampalataya. Doon sa pinapakain, 5,000. Hindi pa kasama ang mga kababaihan at mga bata. Pero sa Apirom, nung mga kumala Panginoon, ibuhos ang kanyang Holy Ghost, ilan lang po silang nasumpungan? 1,000 ang nag-antay para maangkin ang Holy Ghost sa Apirom. Nasa Acts chapter 2, verse 1 up to 10, 120 souls lang. Kaya sabi ng mahal na pastor, maminamahal, hindi sa dami ng bilang, hindi sa dami ng dumadalo, hindi sa daming pumupunta sa gawain. Marami nga, maminamahal, pero wala namang kasiguraduhan sa kanilang katawagan. Tayo kakaunti, pero ikaw ay pinili. Kakaunti, pero may katiyakan, pinili ka. Anong prueba, anong ebidensya, na nanatili ka? Kahit saan ka nagpupunta, pagdating ng gawain, Miyerkules, Bernes, Linggo, kahit nakarating ka ng Maynila, nakarating ka sa ibang bansa, nakarating ka kung saan-saan, pagdating sa Miyerkules, Bernes at Linggo, nandito ka na sa San Carlos, inisip mo, may gawain sa Mamarlao, dadalo ako. Bakit? Dahil pinili ka ng mahal na Panginoon. Kahit saan ang narating mo, kahit saan ka lang pumupunta, bumalik at bumalik, dahil pinili ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Kaya napakapalad natin, mga minamahal. Amen! Sa dinami-daming tao sa buong mundo, isa ka sa pinili ng Diyos. Isa ako sa pinili ng mahal na Panginoon. Maging mapasalamatin tayo.
Pero yung ating mga kapatid na hindi natin nakakasama, mga loved ones ninyo, mga dating mga mananampalataya, huwag ninyong daanan lang na titingnan. Kausapin ninyo sila. Sabihan ninyo sila, kapatid, pinili ka ng mahal na Panginoon, hindi ka lang tinawag. Manumbalik ka na sa paglilingkod sa Diyos. Malapit ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Gusto mo bang maiwan sa rapture? Manumbalik ka na. Inibig ka ng mahal na Panginoon. Iniibig tayo ng ating mahal na Panginoon. Habang tayo tumayo, umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Awitan natin ito Diyos sa buhay. Why have you chosen me out of millions? Your child to be. You know all the wrongs that I've done. Could you pardon me and forgive my iniquity to save me, dear Jesus, your Son? Oh Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My life I now give for you. I will live and walk by your side all the way. Yes, Lord Jesus. I am amazed to know that my God, so great, could love me so. He's willing and wanting to bless. His grace seems so wonderful. His mercy is so bountiful. I can't understand. I confess. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. My life I now give for you. I will live and walk by your side all the way. Mami na mahal, ano pa bang ating hinahanap? Mayroon ka pa bang hinahanap para patunayan mo na ikaw'y pinili naman ng Panginoon?
Hindi ka lang tinawag, pinili ka ng mahal na Panginoon. Nakita niyo, nasa bigit ka ng kamatayan, ating minamahal na kapatid. Patay na ang bata sa sinapupunan niya. Sa sin siya. Walang nabubuhay. Halos maubusan na dugo ang kanyang anak. Nung masugat, halos baldi-baldi o halos baldi. Mapuno ang baldi o mangkalahati ang baldi ng dugo. Wala nang maiwan. Bakit? Dahil iniingatan na malapanal, pinili ka! Pinili tayo ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo basta-bastang tinawag lamang. Yung napakaraming patunay, hindi mapilan ng ating mga kamay. Ang pagpapatunay na ikay pinili na mahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi ka basta-bastang tinawag lang. Hallelujah. Oh, wow. Could you pardon me? Forgive my iniquity to save me, dear Jesus, as your Son. Oh Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. My life I now give for you. I will live and walk by your side all the way. Mami na mahal, anong ating may pagpapasalamat? Open your mouth to thank the Lord. Buksan ang ating mga puso at bibig para pasalamatan ang mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon. Pinili mo ako. Salamat, mahal na Panginoon. Hiniran mo ako. Maging tunay mong anak. Tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi ako karapat-dapat, mahal na Panginoon. Hallelujah, mga pangungusap yan na may namahal na hinahanap-hanap ng ating Diyos na buhay sa iyo. Bilang pagpapasalamat, hindi mo ba maibigay sa ating mahal na Panginoon? Hallelujah. Iniligtas ka sa tiyak na kapamakan. Ngayon magbabalik siya para kukunin ka. Para lahat ng mga sakripisyo mo, lahat ng mga kawalan mo, lahat ng mga agam-agam mo sa buhay, punuan lahat naman ng Panginoon at dalhin ka na sa kanyang pangako, ang langit at buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Hallelujah, hallelujah. Sumama ng Panginoon, hindi kami karapat-dapat. Hallelujah. Isumambit lahat, tumawag, sinigilan manilag na pangalang Jesus. Sino kami, mahal na Panginoon? Salamat sa iyong kahabagan. Salamat sa iyong pagmamahal. Salamat sa iyong pagkalinga. Salamat sa iyong pagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Salamat sa mga kinakasangkapan mo para sa aming mga kaligtasan. Aming dearly beloved pastor, beloved mama, dear beloved children, naunang mga manggagawa, naunang mga Kristiyano, na iyong pinili, mahal na Panginoon, para kami kahabagan mo, madala dito sa buong katotohanan, at manatili hanggang sa kasalukuyan. Mangkin namin ang iyong pangako. Hallelujah. Salamat, O Diyos. Walang hanggang pasasalamat kay binawa mo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Purihin ka, mahal na Panginoon. Mami na mahal. Ngayon, nalaman mong ikaw ay pinili, hindi lamang tinawag. Mula ngayon, huwag ka na mag-isip na tumalikod pa, umalis, mawala. Ang sabi ng banal na kasulatan, manatili hanggang sa wakas.
ang magpatuloy hanggang sa wakas. Ang pagmamahal ng Diyos, kaya pinalalahanan ka, pinapalo ka, sinasawata ka, tinutuwid ka. Tinutuwid tayo dahil mahal tayo ng mahal ng Panginoon. Yan ang palatandaan, maminamahal, na hindi ka nagkamali. Ikaw nga, hallelujah, ay pinili ng Diyos. Kaya sa hapong ito, ang sabi ng banal na kasulatan, ipaabot ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, handa siyang tumulong sa atin. 4:19 po ng Pilipos, I will supply all your needs according to my riches in glory. Ang sabi ng mahal na Panginoon. Ating ipanalangin ang ating mahal na pastor, pahabain ang buhay, palusugin, beloved Peach. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Yes, by there is Heavenly Father in heaven, by there is Jesus. Hallelujah, narito kami malapay sama-samang magkakapatid. Nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat kami ng gawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Patuloy po namin dinadalangin ang kalusugan, kalakasin, mahabang buhay. Ipagkaloob sa aming dearly beloved, honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming beloved Peach Rachel Almeda Isquera, mahal na Panginoon. Patuloy palusugin, palakasin, pahabain pa mga buhay. Patnubayan, gabayan, ingatan palagi ang kalabong sambahayan, ang kalabong pamilya, ang minamahal mga kapatid na narito. Ipatong yung kanang kamay sa inyong mga ulo. Ang kalawang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ang cancer. Kung may cancer ka, sakit sa puso, high blood, diabetes, ubusin po lagnat. Hallelujah, COVID-19. Hallelujah. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan, di mo sabihin, curable sicknesses, diseases, cancer, ubusin po lagnat, diabetes, at ang uri ng karamdaman. Hallelujah, panlalamig, panlulupaypay, cast out, cast out, cast out. Di mo ng kahirapan, cast out, in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray right now. In Jesus' name, I'm healed. We're healed in Jesus' name. Be very spiritually blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Purihin ang ating malapay Jesus, maminamahal. Para po pasalamatan ng ating mahal na Panginoon, tayo po tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah! Praise the Lord. Bilang pasasalamat ng lahat ng ating mga kailangan, kahilingan ay binigyan na ng katugunan ng ating mahal na Panginoon. Tumalon na 3 beses sabay sigaw. Hallelujah! Praise the Lord. Bilang pasasalamat. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Jesus. At para sa ating mga beloved visitors, ating livecast, webcast viewer, mayroon pong 4 requirements of the gospel. Tiyakin ninyo mo minamahal. Dahil kami po, inyong naririnig, ako po, galing din po ako sa isang relihiyon. Umasa ako na ako po'y makaakyat sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Pero maminamahal, nagulat ako. Yung aking pagiging babaero, pagsisugarol, aking pong, hallelujah, pagiging drug addict, at manginginom ng alak ay hindi nagbago. Ay anuhin mo yung relihiyon mo, anuhin mo yung sekta mo, kung hindi ka nagbago diyan. Ay kung Diyos ang tinatawagan, hindi po yan. Tiyakin ninyo, ang ating paksa ngayon ay kung ikaw ba ay pinili ng malapit. Are you chosen of God? Ang chosen ng mahal na Panginoon, sumusunod sa Diyos, nakikinig. Sabi nga na may Biblia, minamahal, I know my sheep, and my sheep hear my voice, and they know me. Sabi ng mahal na Panginoon. Ang mga tunay na tupa, nakikinig sa panawagan ng ating mahal na Panginoon. Sa ating beloved visitors, kung mayroon tayong kasama dito sa ating crowd, patayuin ninyo, ating patanggapin sa ating mahal na Panginoon. Unang-una po'y pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan. Ang mga bulag nakakita, ang pilay nakakalakad, ang mga cancer gumaling. Yan maminamalay pananampalataya. Dahil sabi ng Biblia, ang taong walang pananampalataya ay hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan may pananampalataya ka. Pangalawa po, pagsisisi. Repentance. Ang sabi ng banal na kasulatan, maliban ay ikay magsisi, hindi ka pakinggan ng mahal na Panginoon. Kung lalapit ka sa ating mahal na Panginoon, walang pagsisisi, useless. Kaya kinangan pagsisisi. Ang pagsisisi ay pag-iwan sa ating mga kasalanan. Pagka ikaw ay tumanggap sa mahal na Panginoon, iwanan mo na yung dati mong pagkatao. Ikaw ay bago ng nilalang. Iwanan mo na ang pagiging makasalanan. Pumunta ka na sa matuwid na buhay. Yan po yung pagsisisi na totoo. Dahil ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, Acts 2:38, repent and be baptized. Magsisi ka, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, iwanan mo daw lahat ng mga kasalanan mo sa tubig, pag-ahon mo ikaw bago ng nilalang. Yan ang pangatlo. Yan ang dapat gawin ng mga Kristiyano.
Tatlo lang. Pang-apat po diyan, mahal na Panginoon ang gagawa. Bautismo sa Espiritu Santo. Yan ang nakita ninyo kanina. Nung umawit ang choir, binuhos naman na kanyang Santong Espiritu. Sinilyuhan ang mga anak ng Diyos ng kanyang Santong Espiritu. Pag wala, ang iglesia ang inyong kinalalagyan, wala yung 4 na reglamento ng kaligtasan, useless po yan na sikta, na denominasyon, na gawain. Pumunta ka rito sa Jesus Miracle Crusade para pagpalain ka. Itaas ang kamay, sumunod ka sa panalangin, sabi ng mahal na Panginoong Isus, ako po'y makasalanan. Salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ngayon ko napatunayan, ako pala yung pinili. Hindi lamang ko tinawag makapanood sa webcast, makapanood sa mga gawain, makadalo. Ako yung pinili dahil narito ako, nagpakumbaba. Sumunod kayo, maminamahal. Ako yung nagpakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakamali at pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon, aking Diyos, hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, baguhin mo po ako. Gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Yes, may the Heavenly Father, have mercy upon the new ones. Mga tumatanggap sa iyo, patawarin mo sila sa kanilang kasalanan, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin ng propeta, order the beloved evangelist pastor, Willis Radalmeda, sa pangalan ni Jesus, aminin ang lahat. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ngayon, maminamahal, Kristiyano na kayo, huwag kayong umuwi na hindi kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Importante po yan, magpabautismo kayo. Ang bautismo po ay di paglipat ng relihiyon, kung hindi yan ay pagsunod sa utos ng mahal na Panginoon. Ordinansa ng mahal na Panginoon, utos ng mahal na Panginoon. Kinakailangan magpabautismo ang tao sa tubig sa pangalan ni Jesus sa ikakapagpapatawad ng kanyang kasalanan at maangkin niya ang Espiritu Santo. Bubuhos sa kanya ang Santong Espiritu ng mahal na Panginoon. Kaya manatili na nawa tayo maminamahal ayon sa ating napakinggang mensahe at pagpalain tayong lubos ng ating Diyos na buhay. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Huwag mag-absent. Narito ating beloved Brother John para sa ating mga announcement. Praise God. God bless you po sa ating beloved ordained preacher. Purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa Ebanghelyo ng kaligtasan na ating napakinggan, mga minamahal, marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang nananatili, mga minamahal. Kaya, mapalad po tayo. Hallelujah, na tayo po ay naririto. Kaya, ipatuloy natin ang ating pagdalo. Hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Dahil ang magtitiis hanggang wakas ay siya ang maliligtas. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dito na po tayo sa mga announcement, mga minamahal, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang-galang na pastor, Well Estrada Almeida, at ganun din po sa di malilimutang mga aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina Comon Almeida at sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers at sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Mga minamahal, sa atin po mga announcement, ang address po ng ating banal na gawain dito, mga minamahal, sa 157 by Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At ang mga schedule po, mga minamahal ng banal na gawain, Miyerkules, mag-start po ng alauna ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon at sa overnight po, mga minamahal, mag-start po ng alas 9 ng gabi ng Biyernes, matatapos po alas 6 ng umaga ng Sabado po, mga minamahal. At sa araw po ng Linggo tulad ngayon, mag-start po tayo ng
gawain sa araw ng linggo, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Ngayon medyo napapaaga po mga minamahal at kabilin-bilinan po sa ating kagalang-galang na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, na huwag po magliban na dumalo sa ating banal na gawain. Dahil diyan po nag-umpisa mga minamahal yung panlalamig. Nawawala na po tayo ng gana mga minamahal kapag tayo po ay nagliban sa banal na gawain. Kaya sikapin po natin mga minamahal na tayo po ay makadalo, magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mamuhay ng may kabanalan at magbigay ng may katapatan mga minamahal upang sa araw-araw tayo po ay ingatan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ano man ang ating ginagawa, huwag natin unahin yung mga hallelujah, hindi kaaya-aya mga minamahal. Bagkus bigyan po natin ng importansya ang pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at panoorin po natin mga minamahal ang ating Jesus Miracle Hour sa television po mga minamahal. Mapapanood po dito sa Pangasinan, sa PTV, Channel 8 po mga minamahal, tuwing Sabado, alas 10:30 po ng gabi hanggang alas 12:30 po ng madaling araw. At huwag po natin kalimutan na idaan ang ating mga 5 piso, 10 piso dyan sa ating information pa po mga minamahal dahil marami po tayong mga kapatiran na na-save, hallelujah, dahil po sa kapapanood nila ang Jesus Miracle Hour at yung programa po natin sa radio mga minamahal. Kaya pagpapala po yan mga minamahal, praise the Lord. At sa mga nais po magpa-counsel, lumapit lamang po dyan sa ating beloved Ate Bainsnir sa Sisters Information. At sa mga beloved brother na gusto pong magpa-counsel, kindly po lumapit lang po dito sa luhuran na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboyner. Kayo po ay handa nilang paglingkuran po mga minamahal at maghayo po tayo mga minamahal sa ating mga kapatiran, hallelujah, na hindi po natin nakasama na at lagi pong nire-remind mga minamahal sa mga beloved children po, mga minamahal, na kindly po tayo ay maghanda mga minamahal ng para sa gagamitin nating expenses, pamasahe, para po sa ating 50th years church anniversary na gaganapin po sa Quirino Grandstand sa Lunita po mga minamahal. This coming po next year, loobin po natin pinakamahal na Panginoon Hesus, February po mga minamahal. Kaya lahat po ng mga kapatiran, compulsory po na doon po tayo dadalo, magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Doon po sa hallelujah, Quirino Grandstand po mga minamahal. Kaya bigyan po natin ng kahalagahan, hallelujah, para po wala pong hallelujah, maiwan po dito mga minamahal. Hallelujah. Kailangan nandoon po tayo. Sama-samang magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pasalamatan natin, hallelujah, na tayo po ay inabot na ng 58 years church anniversary. Hallelujah. Hindi po nasasayang ang pagpapagal, hallelujah, sa ating kagalang-galang na pastor at ganoon din po sa ating assistant pastor mga minamahal. At after po ng closing prayer mga minamahal, meron pong lihans mga minamahal at kindly po kayo po ay manalangin na po dyan sa inyong kinaupuan para po pagdating dito sa harapan, hallelujah, maging magsama-sama po ang hallelujah, pagpapala, hallelujah, kayo po'y pagalingin, hallelujah, anong magkaramdaman mayroon kayo mga minamahal. Praise the Lord. At after po ng closing prayer mga minamahal, mayroon pong practice ang beloved Jesus Finest Generation Choir, kindly po. At higit sa lahat, sabi pa ng ating divine near mga minamahal, lalo na yung mga instrumentalist. Praise the Lord. At sa pagkakataong ito, hallelujah, akin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Sa closing prayer po, mga minamahal, tayo po ay tumayo. Nadadalhin po nating beloved Elder